Hello, mga Master, welcome back again to our channel. Panibag araw, panibagong kabanata na naman ang pagsamasamay natin ngayong araw na ito. At kung bago ka sa ating channel, paliklik ang subscribe button and hit the notification bell para update kayo sa ating mga susunod na videos. So mga Master, bago natin simulan ng ating kabanata ngayong araw na ito, Huwag po sana natin iskip yung ads mga master no dahil malaking bagay na po yan sa ating routine channel. So simulan na natin. Kabanata ngayong araw na ito. Let's go! Kabanata 41 hanggang 60. Kabanata 41. Ang netong halaga ni Dawson ay hindi kailanman lumampas sa 2 bilyong dolyar kahit na ang Schuller Group ay nasa pinakamainam nito. Ngunit dito si Jasper ay may 3 bilyong dolyar na pera. Walang paghahambing sa kanila. Hindi alam ni Jasper ang kasalukuyang halo-halong damdamin ni Dawson at direktang nag-type ng code para sa isang partikular na stock. Mga real estate ng Heavenly Dragon. Nagtagumpay ang plano ni Zayden sa nakaraang timeline, kaya nang magpas siya ang mga maingay na tao na maghanap ng mga lead pagkatapos, nalaman nila na pagkatapos na scam ni Zayden ang 600 milyon mula sa Shuler Group, kinuha niya ang pera para bumili ng mga stock mula sa Heavenly Dragon Real Estates. Ang Heavenly Dragon Real Estates ay may kabuoang market value na 4.9 bilyong dolyar. Bukod dito, ang may-ari ng Heavenly Dragon Real Estates ay ang pamilyang Hanks. Ang kumpanya ng real estate ay maaaring ituring bilang isa sa mga pangunahing asset ng pamilya Hanks. Sa ilalim ng pagsusumikap ni Zaydan, ang mga stock ng Heavenly Dragon Real Estates ay nakakuha ng triple sa halaga at ang 6 na raang milyon ay naging 1.8 bilyong dolyar. Kaya lang naging alamat si Zayden sa negosyo ng stock market. Gayunpaman, walang paraan na hahayaan ni Jasper na matupad ang kanyang pangarap. Sa pamumuhunan ng lahat ng 3 bilyong dolyar na halaga ng mga pondo sa kanyang sariling securities account, binuksan ni Jasper ang isang posisyon sa kasalukuyang presyo. Ang CTA ay nagkaroon ng malaking stock market, kung saan kahit ang pag-agos ng mga pondo ay hindi kayang paksay ng market capitalization na umabot sa trilyong dolyar. Gayunpaman, sa kasalukuyang presyo sa merkado na 4.9 lamang. Bilyon, ang halaga ng Heavenly Dragon Real Estates ay agad na hinayla sa pang-araw-araw na limitasyon nito sa sandaling pumasok ang 3 bilyong dolyar na halaga ng mga pondo. Ang biglaan at hindi inaasahang pagtaas ng candlestick chart ay nagpasigla sa lahat ng mga potensyal na mamumuhunan. Maging ang ilang malalaking organisasyon ay natigilan kasalukuyang hindi nakalista ang Heavenly Dragon Real Estates, kaya maliwanag na isang malakas na mamumuhunan ang pumasok sa merkado kung paano tumaas ang presyo ng stock nito. Sino ang mamumuhunan na ito? Ano ang sinusubukan niyang gawin? Ang domestic A-share market ay agad na lumundag. Ang mga pondo ang pinakasensitibo sa mga pagbabago, at ang presyo ng share ng Heavenly Dragon Real Estate ay agad na nakakuha ng atensyon mula sa lahat ng partido. Habang nanonood ang lahat, sinimulan ni Jasper na likidahin ang kanyang posisyon. Muling binuksan ang pang-araw-araw na limitasyon at agad na sinundan ng isang nakakatakot na pagbaba habang pinababa ni Jasper ang mga presyo. Ang bigla ang pagbaba ay nagapoy ng takot sa loob ng mga mamumuhunan at hinimok ang lahat na maniwala na ito ay isang nakatagong dealer na nagsisikap na mag-offload ng mga stock. Dahil dito, nagpasya silang lahat na tumalundin. Walang gustong maging tanga. Kaya naman, parang nasa roller coaster ride, unang tumaas ang presyo ng stock ng Heavenly Dragon Real Estate bago tuluyang bumagsak sa kawalan. Ang ganitong pagbabago bago ay nagresulta sa matinding pagkalugi para sa maraming tao. Ang mga nahirapan ay ang mga may mas mabigat na posisyon. Gayunpaman, ito lamang ang unang hakbang ng plano ni Jasper. Sa panunood ng pagbaba ng presyo ng stock ng Heavenly Dragon Real Estates, muling binuksan ni Jasper ang kanyang posisyon at nagsimulang dahan daw ang ubusin ang mga share na kulang sa pagbebenta ng mga mamumuhunan. Lumipas ang mga minuto at ang presyo ng stock ng Heavenly Dragon Real Estates ay hindi pa humihinto sa pagbagsak dahil gumamit si Jasper ng malaking bilang ng mga pondo upang isagawa ang mga ito. Hanggat ang presyo ng stock ay malapit sa down na limitasyon, kukunin niya ang lahat-lahat sa wala nang natitira pa. Ngayon, naunawaan na ng lahat ng retailer at organisasyon ang kanyang ginagawa. Sinusubukan ng ilang banal na nilalang naharapin ang mga stock ng Heavenly Dragon. Ang pagtaas at pagbaba ng mga stock ng Heavenly Dragon ay nasa kamay ni Jasper. Sa sandaling iyon, si Jasper ay tila naging Diyos na kumokontrol sa mga stock ng Heavenly Dragon. Kung gusto niyang tumaas ang kanilang presyo, tataas sila kung gusto niyang mahulog sila, kahit na ang mga Diyos ay hindi makaligtas sa kanila mula sa pagbagsak. Maliban kung ang kalaban partido ay makakapagbigay ng sapat na pondo para madaig si Jasper at itapon siya, tapos na ang laro para sa iba. Gayunpaman, tinitigan ni Jasper ang dalawang bilyong pondo na nasa kanyang account at halatang walang makakapijaw sa kanya. Oo naman, ang mga organisasyong iyon ay may bilang ng mga pondo sa kanilang mga kamay, Ngunit bakit sila lalapit at ipaglalaban ang mga presyo ng stock ng Heavenly Dragon laban sa kanya ng walang dahilan? Hindi man lang sila magkarelasyon. Real estate ng Heavenly Dragon. Dahil dito, walang paraan. Ang paggawa nito ay maaaring magresulta sa pagkalugi sa kanila. Kasabay nito, sa isa sa maraming mararangyang mansyon ng estado, nakatanggap si Zayden ng isang tawag sa telepono. Parang takot na takot at kinakabahan ang nasa kabilang dulo. Mr. Hanks, mabilis, tingnan ang mga stock ng Heavenly Dragon, bumaba na ito sa mas mababang limitasyon nito. Nawalan tayo ng 200 milyong dolyar ngayon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 42 Ano? Nawala tayo ng 200 milyon? Nagalit agad si Zayden. Paano tayo nawalan ng 200 milyon out of the blue? Ang pamilyang Hanks ay mayaman, at si Zayden ay hindi mahirap ngunit hindi yon gumagana na ang pera ay nahulog mula sa kalangitan. Ang bigla ang pagliko ng mga pangyayari ay nagpatalsak ng hangin sa dibdib ni Zayden na parang martilyo. Hindi niya maintindihan kung paano ang kanyang maayos na plano sa paglalayag ay biglang nagkaroon ng matinding pagliko. Patuloy ang pagungol ng nasa kabilang dulo dahilan para sigawan sila ni Zaydan. Sige, tama na, tumahimik ka, bakit ba ang gulo mo, Magiging okay kami. Hayaan mo muna akong tingnan at ay update kita. Pagkababa ng telepono, mabilis na binuksan ni Zayden ang kanyang computer. Bagamat inihanda na niya ang kanyang sarili sa kanyang mga makikita, nagulat pa rin siya nang makitang tumataas ang k na sinundan ng pagbaba ng presyo ng stock. Nagdilim ang ekspresyon ng mukha ni Zayden, at madilim na hanggang sa puntong tila may namumuong bagyo sa pagitan ng kanyang mga kilay. Moherf Asterisk saker halatang may gustong kumuha sa akin. Binuksan ni Zayden ang backstage at tinitigan ang nakakagulat na 8-figure value sa kanyang profit and loss account. Napatikip siya ng ngipin sa sobrang galit. Schuler Group ba ito? Hindi pwede. Agad na pinabulaanan ni Zayden ang pag-iisip na iyon, dahil pinutol na niya ang cash flow ng Schuler Group. Walang paraan na magkakaroon sila ng pera para gawin ang ganoong bagay hindi banggitin na hindi nila maaaring malaman kung paano niya namuhunan ang 6 na raang milyon sa Heavenly Dragon Real Estate. Iilan lamang sa kanyang pamilya ang nakakaalam nito. Sino kaya ito? Isa sa mga kapatid ko na gusto ring magmana ng kumpanya. Sa kanyang pag-iisip, umiling si Zaydan. Wala siyang ideya kung sino ang salarin at kung nagkataon lang ba ito o plano ang lahat ng ito, ngunit kailangan niyang labanan ito o ito ang magiging katapusan ng 6 na raang milyon. Sa isiping iyon, nagdial si Zayden ng numero. Nakita ko na ang market capitalization. Agad na ilipat ang humigit kumulang 80 milyon sa mga pondo mula sa aking personal na account. Gusto kong ibalik ang mga presyo. Ang mga presyo ay bumalik. Biglang nagsalita si Jasper, dinala ang tingin ni na Dawson at Wendy sa computer malaking order ng 10-10 milyong pondo ang makikitang pumapasok sa mga stock ng Heavenly Dragon, na humila sa mga presyong lumampas sa limitasyon nito hanggang sa binga. Panay ang pagtaas ng presyo. Mukhang nakagawa na siya. Hindi nagulat si Jasper nang makita ang ganoong kabilas na reaksyon mula kay Zayden, dahil tiyak na mayroong grupo ng mga manggagawa na nagtatrabaho para sa kanya at sinusubaybayan ang merkado. Minamaliit siya kung iba ang iniisip niya. Gayun pa ano? Anong gagawin natin ngayon, just Patuloy ba nating tinatalo ang mga stock? Tanong ni Wendy. Hindi. Umiling si Jasper at ngumiti. Inaaway niya tayo ngayon sa bargaining chips. Napakarami lang ng mga stock ng Heavenly Dragon, at karamihan sa mga ito ay pag-aari ng mga retailer. Kung gusto niyang kontrolin ang presyo ng mga stock, kailangan niyang tiyakin na mayroon siyang sapat sa mga ito. Marami na akong binili sa kanila noong naglaro ako sa mga limitasyon, ngunit hindi ito sapat. Kung gusto niyang pataasin muli ang mga presyo, hihilahin namin ang mga ito sa kanya. Pagkatapos, inilipat ni Jasper ang 20 milyong pondo at nagsimulang tumaas ang presyo. Kasunod ng pamumuhunan ni Jasper, nagsimula ring tumaas ang presyo ng stock ng Heavenly Dragon. Dahil dito, ang 10-10 milyong pondong ito ay nagtulak sa mga presyo ng merkado na muling tumaas. Sa pagkakataong ito, hindi na nagdalawang isip ang mga investor na nag-iisip pa rin. Kahit na ang isang tanga ay masasabi na ang dalawang dealer ay nagsisikap na ipaglaban ang mga karapatan sa pagpapasya sa mga stock ng Heavenly Dragon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 43 ang mga stock retail investor na pag-aari ay kumilos bilang mga paalala. Kung aasa rin nila ang dealer at nagpa siya ang dealer na martilyo muli ang merkado, matatapos na ito para sa lahat. Kaya naman, nagpa siya ang lahat ng mga retailer na i-undersell ang mga stock na mayroon sila, na iniiwan ang ilang malalaking organisasyon upang makita ang eksena. Wala pa rin silang ideya kung sino itong investing party na kakapasok lang at pumasok sa pondong mahigit 10-10 milyong dolyar. Dahil dito, nagpa siya ang mga organisasyon na maging mas maingat upang hindi kumilos ng pabiga-bigla. Ang kabilang partido ay nagtataas din ng mga presyo, Mr. Hanks. Kakaiba yon, akala ko tuloy ang pagtatambak nila ng stocks. Napakunot nuo si Zayden dahil sa sinabi ng kausap sa kabilang linya. Mukhang ako ang pinupuntirya nila. Naikuyong ni Zayden ang kanyang panga. Nag-iipon sila ng mga stocks ang 80 milyon ay mauubos ng hindi oras kung ito ay magpapatuloy, Mr. Hanks. Kailangan nating gumawa ng plano. Moherf Asterisk Sacker. Pinigilan ni Zayden ang pagnanasa na dalhin ang mga magulang sa kanyang mga pagmumura. Bilang karagdagan sa 600 milyon, naglagay siya ng isa pang 80 milyon mula sa kanyang sariling bulsa. Malaki ang problema niya kapag nawalan siya ng pera. Pagwawalis ng kanyang mga mata sa ibabang kanan ng monitor kung saan naroon ang orasan, itinikom ni Zayden ang kanyang panga. Maglilipat pa ako ng 14 milyon. Ano man ang gawin mo, kailangan kong maghintay ka ng isa pang 27 minuto hanggang sa magsara ang merkado. Pagkatapos, hahaharapin natin ito bukas ng umaga kapag nagbukas muli ang palengke. Dahil dito, ibinabani ni Zayden ang telepono at nagwithdraw ng 14 na milyong dolyar sa huling minuto, inilipat ang mga pondo sa securities account. Naramdaman ni Zayden ang pag-iyak ng kanyang puso habang pinapanood ang walang tigil na pagtaas ng presyo ng stock ng Heavenly Dragon. Maaari lamang niyang ipagdasal ang mga misteryosong taong ito ay walang malaking halaga ng pondo at mga umatras sa kasalukuyang sitwasyon. Habang iniipon ni Zayden ang kanyang pera, kakababa lang ni Jasper sa telepono kasama si John. Tapos na ang mga pambihirang sitwasyon ay nangyayari ng mga hindi pangkaraniwang solusyon. Bumalik ang iyong personal na account, Uncle Schuler, ngunit kailangan mong mag-sign up muli sa isang malapit na kumpanya ng seguridad, nakangiting sabi ni Jasper. Magaling, si Dawson ay walang pag-aalinlangan. Sa stock market, institusyon o retail investor na may hawak na higit sa 5% ng mga natitirang bahagi ng kumpanya ay may hawak na placard. Wala kaming ganoong uri ng oras, kaya dalawa lang sa mas maliliit mong sub-account ang maaari naming buksan para gawin ito. Napasulyap si Jasper sa kanyang account na ilang sandali pa ay kailangan pang humawak ng placard habang nagsasalita. Inilipat niya ang mga pondo sa parehong mga account ni Dawson at Wendy habang ang kanyang sarili ay patuloy na nag-iipon ng mga pondo. Ang paggamit ng pondo ay hindi nag-alala kay Jasper, dahil ang kabuuan ng mga stock ng Heavenly Dragon ay umabot lamang sa 4.9 bilyon sa merkado. Mayroon siyang 3 bilyon at sapat na iyon para mabili niya ang 70% ng mga stock nito kung gugustuhin niya. Natulala si Zayden. Wala siyang dapat ipaglaban kay Jasper. Kaya naman nang mapanood ni Jasper si Zayden na itinikom ang kanyang panga at patuloy na namumuhunan, nagpasya siyang maglagay ng isa pang 50 milyong dolyar para ma-corner si Zayden. Mr. Hanks, bumaba ang ating mga depensa. Wala na tayong pera. Pinandilatan ni Zayden ang mga linya ng palengke na may masamang tingin sa kanyang mukha. Mahigpit ang pagkakahawak ng kamay niya sa phone niya, ilang saglit lang ang layo mula sa pagkabasag nito. Moherf asterisk at King hell. Una, kinaladkad mo ang mga stock sa kanilang limitasyon sa apat na raang milyon, pagkatapos ay itinapon mo ang mga stock at hindi bababa sa dalawandaang milyon na pondo. Ngayon kapag napasok ko na ang 80 milyon, sumunod ka. 14 na milyon ang pinasok ko, tapos one up mo pa ako ng 50 milyon. Nagpiprint ka ba ng pera o ano? Sino ka ba? Bakit kailangan mo akong puntiryahin? Tulad ng isang galit na galit kay Leon, si Zayden ay naglalakad sa paligid ng silid. Sumulyap ang kanyang mga mata sa stock market at umupo siya sa upuan na may mapupulang ekspresyon. Nasa oras na magsara ang merkado para sa araw na iyon at ang lahat ng mga stock ay tumigil sa kanilang palitan. Sa huli, huminto ang presyo ng mga stock ng Heavenly Dragon sa 9.99 na na pagtaas, at hindi nito naabot ang pang-araw-araw na limitasyon. Naunawaan ni Zayden na ito ang nilayo ng kabilang partido, na ipagpatuloy ang pag-iipon ng mga bahagi. Wala siyang pakialam sa pera. Ang gusto niya ay bargaining chips at stocks. Kapag ang taong ito ay nakapag-ipon ng sapat na bahagi, matatapos ang Heavenly Dragon Real Estate kung susubukan nilang i-crash ang market. Bakas ang takot sa mga mata ni Zayden nang bumangon ang lalaki. Nakatayo ang kanyang balahibo at nakataas ang kanyang goosebumps. Hindi, hinding-hindi mangyayari iyon. Sumasakit ang pakiramdam niya sa takot. Hindi nagdalawang isip si Zayden bago lumabas ng bahay at mabilis na tinungo ang Hank's residence. Kailangan niyang makita ang kanyang ama dahil ang kanyang pamilya ay makakatulong sa kanya sa ganoong oras. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 44. Tumatakbo ang mga pulang ilaw habang nagmamadali siya papunta sa Hanks residence. Hindi pa nakakahinga si Zayden nang tawagin siya ni Silva, ang kanyang ama at ang pinuno ng pamilyang Hanks sa pag-aaral. Nakatanggap lang ako ng notice kaninang hapon na may mga kakaibang pagbabago sa mga stock ng Heavenly Dragon. May sumusubok na kontrolin ang presyo sa merkado. Naniniwala akong nakalaban mo na sila. Sabi ni Silva habang nakatingin kay Zayden ng walang emosyon. Bilang ama ni Zayden, walang mas nakakaalam kaysa kay Silva sa mga kinikilos ng kanyang anak. Halimbawa, ang embezzling Schuler Group. Kung walang pahintulot ni Silva, Walang paraan na magkakaroon si Zayden ng lakas ng loob o kayamanan para gawin iyon. Pati na rin noong hindi ibigay ni Zayden ang anim 600 milyon na kinuha niya mula sa Shuler Group at namuhunan sa Heavenly Dragon sa halip. Ito ay isang bagay na pinayagan ni Silva. Maliwanag, ang kasalukuyang pagliko ng mga pangyayari ay lumampas sa inaasahan ng magamang duo ngunit. Isang malakas na lagok mula sa tasa na dinala ng isang katulong, pagkatapos ay isinalaysay ni Zayden ang buong sitwasyon sa kanyang ama na may kahihiyan sa kanyang mukha. Nanatiling tahimik si Silva habang nakikinig at wala man lang komento. Ibig sabihin, nalantad ang iyong plano. Walang emosyon ang tono ni Silva. Alam ni Zayden na ito ay isang premonisyon sa galit ng kanyang ama at mabilis na sumagot, ang plano ay naging maayos sa buong oras na ito, tatay. Lahat ng tao sa paligid ko ay masyadong loyal para ipagkanulo ako. Hindi ko maisip kung paano nakuha ng B asterisk starred na si Shuler iyon. Itinakda ka para sa kabiguan sa sandaling makita mo si Dawson bilang isang tanga na madaling maapakan. Saway ni Silva. Magka-generation kami ni Dawson. Kung nakarating siya sa kinalalagyan niya ngayon kahit na nasa ilalim ng kontrol ng iyong lolo, ano ang iisipin mo na maaari mong panghawakan ang kapangyarihan sa kanya kapag nabigo ang pamilya Hanks? Naisip mo ba ang iyong plano ay walang kamali-mali? May ideya ka ba kung ilang beses na akong naglinis pagkatapos mo? Lalong nanlumo ang ekspresyon ni Zayden habang patuloy na sinisigawan siya ni Silva. Tay, ang kasalukuyang isyo ngayon ay wala kaming ideya kung sino itong taong nagsnipe ng Heavenly Dragon Real Estates siguro nakahanap si Doso ng masasandalan, pero kailangan pa rin nating kumilos kahit anong mangyari. Wala shitty, ngumisi si Silva, nagsasalita sa malungkot na tono, ang Heavenly Dragon Real Estate ay isa sa mga pangunahing aset ng aming pamilya. Wala kang ideya kung ilan sa iyong mga tiyuhin at pinsan ang namamatay upang makuha ang kanilang mga kamay dito. Sa She Asterisk Timo ngayon, nakatanggap na ako ng apat hanggang limang tawag mula sa kanila maaaring malakas ang pamilya Hanks, ngunit ang mga tiyuhin mong ito ay hindi madaling mapalagay. Ano mang maling paghawak nito ay magre-resulta sa matinding pagkawala ng pamilya. Gawin mo ito at makakalimutan mo ang tungkol sa paghalili sa aking lugar sa pamilya. Ibinagsak ni Zayden ang kamao sa office desk at umungol. Wala akong pakialam kung sino ang taong ito, pero sisiguraduhin kong hindi ko hahayaang makuha nila ang gusto nila. Maari kong sabihin sa iyo para sigurado na sila ay narito para sa isang layunin na ay crash ang merkado. Ang taong ito ay may sapat na pondo, ibig sabihin ay dumating sila na handa o marahil ay may balak laban sa amin mula pa noong nakaraan. Iyon ang magpapaliwanag kung bakit hindi pera ang kanyang layunin. Ang gusto niya ay durugan ang Heavenly Dragon Real Estate. Bigyan mo ako ng pondo, Dad. Ang taong ito ay nakaipon ng sapat na pagbabahagi ngayon, kaya sigurado akong babagsak siya kaagad sa merkado bukas ng umaga kapag nagbukas ito. Hindi pwedeng tumabilang tayo at panoorin ito. Mangyari, paano kung ang gusto lang niya ay kumita ng kayamanan? Hindi ka ba pupunta sa bitag nila gamit ang pera ko? Tanong ni Silva. Umiling si Zayden at siguradong sumagot, hindi naman. Ang Heavenly Dragon ay naging low profile sa buong oras na ito. Walang mapapakinabangan dito. Sa nangyari ngayon, naipon pa rin ang shares ng taong ito kahit 9.99% na, na ang pagtaas ng stocks. Kokontrolo nila ang mga stocks sa pinakamababang posibleng presyo kung ginagawa nila ito para sa pera. Walang ibang paliwanag kundi ang pag-crash sa merkado. Natahimik sandali si Silva habang nagtanong siya, so magkano ang kailangan mong pera? Isang bilyon. Gulat na sabi ni Zaydan. Kailangan nating kunin ang mga ari-arian ng pamilya kung gusto mong mag-withdraw ng ganoon kalaking pera. Alam mo ba ang kahihinatnan? Seryoso ang ekspresyon ni Silva. Naikuyom ni Zayden ang kanyang panga. Kung magtatagumpay tayo, ang ating pamilya ay hindi magdurusa. Maaari nating samantalahin ang 600 milyon na namuhunan ko sa simula para kumita, kasama ng sarili kong pera na inilagay ko. Ito ay maiipon sa kabuoang 1.7 bilyong dolyar na kapital. Sapat na para durugan sila, at mayroon akong hindi bababa sa 2 bilyong matitira kapag tapos na tayo, hindi ako magpapatalo. Hindi na natin maantala ang sitwasyon kay Shuler. Napagpasyahan kong isulong ang plano at agad na isa publiko ang sirang cash flow ng Shuler Group. Walang duda na matatapos na ang Shuler Group kung ang tao sa stock market ang sinasandalan ni Schuller, aatakehin sila ng magkabilang panig. Imposibleng sabay nilang alagaan ang magkabilang dulo, kaya matatalo sila. Nang makita ang tiwala kay Zayden, napaisip si Silva saglit bago siya gumawa ng desisyon. Sige, susuportahan ko ang desisyon mo. Darating ang pera sa iyong account sa oras na magbukas muli ang merkado bukas. Huwag kalimutan na ito ay isang labanan na hindi mo matatalo manalo, at walang sino mang makakaagaw ng pwesto bilang tagapagmana mula sa iyo, ngunit matalo, at ang aking lugar ay maaapektuhan ng iyong mga aksyon bilang kami. Isang malungkot na ng iti ang ibinigay ni Zayden at sumagot, huwag kang mag-alala, itay. Walang paraan na matatalo ako. Ang Shuler Group ay magiging atin, at gusto ko rin si Wendy. Isang mapangakit na tingin ang sumili sa mga mata ni Zayden nang magsimula siyang maglaway sa pag-iisip ng ethereal features at kaakit-akit na figure ni Wendy. Kuwit, habang bumalik si Zayden sa Hank's residence, pinatay ni Jasper ang computer pabalik sa Shuler Group. Paano nangyari? Diretso ang tanong ni Dawson kay Jasper dahil hindi niya masyadong naiintindihan ang mga stock. Hindi naman masama, mabilis na nag si Zayden at may sapat na pondo. Kaya nakakuha siya ng hindi bababa sa 100 milyon pa sa huling minuto. Pero karamihan sa mga shares ko ay binili noong malapit na sa down limit ang mga presyo at halos lahat ay parang tumaas sa daily limit ngayon. Dahil dito, kumita ako ng higit 10 milyon ngayon. Maganda ang mod ni Jasper. Ito ay hindi isang pang-araw-araw na pangyayari kung saan ang kaaway ay nagbigay sa iyo ng bala. Kumita ka ng mahigit 10 milyon sa loob lamang ng ilang oras. Nagulat si Dawson. Ang kanyang kumpanya ay nasa industriya ng supermarket. Ito ay isang maalamat na cash cow na ginagarantiyahan ang mga kita bawat taon. Gayunpaman, hindi kasama ang mga gastos. Ang Schuler Group ay nakakuha ng netong kita na hindi hihigit sa isang milyong araw-araw. Ang kumita ng ganoong halaga ay itinuring ng hanga sa ganoong panahon, Ngunit tila napakababa nitong kumpara sa mahigit 10 milyong kinita ni Jasper sa ilang oras na walang ginagawa. Iyon ang dahilan kung bakit naiinip si Dawson na ipinakilala ang kanyang kumpanya sa stock market. Oo naman, hindi naiintindihan ni Dawson ang merkado, ngunit alam niya na ayon sa batas, ang pinakamabilis na paraan upang madagdagan ang kanyang kapital ay sa pamamagitan ng mga stock. Sinabi ko naman sa iyo, di ba, Dad? Magaling talaga si Jasper dito. Nagsimula na namang magyabang si Wendy na para bang hindi siya magsasawang gawin ang ganoong bagay. So anong mangyayari bukas? Tanong ni Dawson. Walang choice si Zayden. Ang magagawa lang niya ngayon ay mag-withdraw at mag ng pera para mas marami siyang available na cash kaysa sa akin. Gayunpaman, walang paraan na siya ay nanalo sa mga tuntunin ng likidong cash. Bahagyang tumawa si Jasper at nagsalita, talagang gagawin niya ang lahat para makaipon ng maraming stocks hanggat kaya niya bukas, kaya naman isasara ko ang aking posisyon at itaboy ang kanyang cash flow sa tagtuyot. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 45. Hindi ka na muling mamamartilyo sa palengke. Nagtatakang tanong ni Wendy. Kung ipagpalagay mo man na mamamartilyo ako sa merkado, walang duda na mag-iisip din si Zaydan. Kailangan niyang iligtas ang Heavenly Dragon Real Estate, habang ang gusto ko lang ay durugan siya. Not to mention na hindi ako interesadong maglaro sa ganoong kaliit na pool kasama siya. Ang Heavenly Dragon Real Estate ay halos walang mataas na kalidad na stock. Ilang oras na lang bago bumagsak ang napalaki na mga presyo ng stock. Wala siyang pagkakataong iligtas ang palengke na ito. Sumang-ayon si Dawson sa sinabi ni Jasper. Sa kabila ng hindi pagunawa kung paano gumagana ang stock market, ang paggawa ng negosyo ay binoo sa parehong ideya. Kapag ang isang kumpanya ay may napakaraming ibibigay, hindi mahalaga kung paano ito ay hype ng mga tao, dahil ang presyo ng merkado ng kumpanya ay hindi lalampas sa pagganap nito ng labis. Pagkatapos ng lahat, ang mga namumuhunan ay hindi tanga. Sige, iyon lang para sa araw na ito, ha haharapin natin ulit bukas. Bumalik ka sa amin para sa araw na ito, Jasper, maaari kang manatili sa aming tahanan. Gulat na sabi ni Dawson. Si Wendy ay gumawa ng maliit na tunog at nagsimulang mag sa kanyang upuan. Sinuliapan niya si Jasper at bumalik kay Dawson. The more conservative part of Wendy told her that it would not be very ladylike of her to have Jasper stay over at their house. Gayunpaman, hindi tinanggihan ng puso ni Wendy ang paniwala. Sa katunayan, ang kanyang mga iniisip ay nagsimulang umikot sa isang haka-haka na direksyon. Hindi ba ito, pagsasama-sama? Labis na namula ang pisngi ni Wendy sa salitang dumaan sa kanyang ulo at iniwas niya ang kanyang mukha upang walang makitang ripple ng emosyon sa kanyang mga mata. Ito ay magiging kasiyahan ko. Isang maliit na ngiti ang ibinigay ni Jasper habang tinatanggap ang nahihiya ngunit kaakit-akit na walang pigil na anyo ni Wendy tumawa ng malakas si Dawson at pinababa silang dalawa. Matapos lumabas sa Schuller Group Headquarters at makapasok sa Maybach S600 ni Dawson, tinitigan ni Jasper ang tanawin sa paligid niya. Noong taong 2000, habang itinalaga pa itong mga ito, halos hindi pa ito nagsimulang umunlad. Ang mababang palapag na pabahay ay makikita kung saan saan at makitid pa ang mga kalsada. Ang mga site ng mga pribadong konstruksyon ay makikita sa lahat ng dako sa pag-iisip pabalik sa kung ano ang hitsura ng probinsya sa kanyang nakaraang buhay, biglang nagsalita si Jasper, kung interesado ka, Tio Schuler, sa palagay ko maaari mong simulan alang ang isang bagay sa industriya ng real estate. Ang industriyang ito ay hindi may maging haligi ng industriya ng ekonomiya ng bansa sa hinaharap. Makakakuha ka ng malaking kita sa pamamagitan ng pakikisalamuha dito habang maaga pa. Ngayong nagkaroon ng sapat na lugar si Jasper sa puso ni Dawson, talagang isa sa alang-alang ni Dawson ang mga salitang sinabi niya. Napag-isipan ko na ito dati, ngunit habang ang Shuler Group ay medyo maayos ang daloy ng pera, nag-iingat pa rin kami pagdating sa industriya ng real estate. Ito ay napakaraming pondo at ito ay hindi sapat na likido. Hindi na nagulat si Jasper sa paliwanag ni Dawson. Isipin mo ito sa ganitong paraan, Tio Shuler tiyak na maaaring mga ilangan ito ng malaking halaga ng mga pondo upang magtayo ng real estate, ngunit hindi mo kailangang kunin ang bawat sentimo ng mga pondo. Sa iyong mga koneksyon, Tio Schuler, siguradong hindi ako magiging napakahirap mangisda ng ilang kapirasong lupa na may magandang potensyal. Maaari mong isang laang lupa at humiram ng pera sa bangko bilang kapalit. Gamit ang perang hiniram mo sa bangko para sa pagtatayo, 35% lang ng kabuoang halaga ang kailangan mong bayaran. Hayaang bayaran ng kontratista ang natitira nito ng maaga, at bayaran lamang sila pagkatapos makumplito ang konstruksyon. Kung ganoon, kailangan lamang ng Schuller Group na makabuo ng 20,000 para sa isang proyekto na umabot ng 100 milyon na pondo. Ang binanggit ni Jasper ay isang pangkaraniwang trick na gagamitin ng maraming kumpanya ng real estate sa hinaharap. Maaaring hindi ito gaanong para sa kanya, ngunit binuksan nito ang isang malaking pinto kay Dawson nang marinig ito ng huli. Iyan ay, napaka-promising, napakasensitibo ni Dawson pagdating sa pagsinghot ng magagandang negosyo, at sa paalala ni Jasper, na niya na isa itong praktikal na opsyon pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iisip. Magiging interesado ka ba, Jasper? My connections with your funds, we can do this together, biglang sabi ni Dawson. Naningkit ang mga mata ni Jasper sa mongkahi. Bagamat nagkaroon ng isyo sa pagpopondo ng Schuller Group, hindi magiging isyo kung tutulungan sila ni Jasper na matugunan ang mga kinakailangan. Kapag nalutas na ang paggamit ng mga pondo, hindi na ito magiging imposible para sa Schuller Group. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 46 ang paggawa ng ganoong mungkahi ni Dawson ay isang maliwanag na pagkilos ng kapalit upang si Jasper ay makinabang din. Ang pinakamahalagang bahagi ng plano ay ang mga koneksyon, dahil kasangkot dito ang bangko, mga kontratista, at mga opisyal na pakikitungo. Ito ang lahat ng mga bagay na hindi magawa ni Jasper dahil siya ay isang baguhan pa sa larangan. Si Dawson, gayon paman, ay iba. Marahil, higit pa sa pagbabalik ng pabor ang ginagawa ni Dawson. Marahil ay may mas malalim pa rito. Napatingin si Jasper kay Wendy na umupo sa tabi niya. Tila lihim siyang natuwa sa isang bagay na hindi niya alam. Unti-unti niyang naiintindihan ang kanyang sarili kung ano ang balak ng kanyang magiging biyenan. Ginagamit niya ang sarili niyang mga koneksyon para bigyang daan si Jasper. Oo naman, we can talk about this officially another day, sagot ni Jasper tumango si Dawson bilang kasiyahan. Hindi na kailangang ipaliwanag nang gusto ang kanyang sarili kapag may kausap siyang matalino, dahil mabilis silang nahuli. Bumilis ang sasakyan, umalis sa gitna ng lungsod at pumasok sa labas. Bilang pinakamayamang pamilya sa probinsya, maluho at maluwang ang tirahan ng Schuler. Binili ni Dawson ang kapirasong lupain na ito at nagtayo ng vilya sa gitna ng mga bundok at anyong tubig sinakop nito ang isang malaking kapirasong lupa, at ang harap na patio mismo ay umabot ng libu-libong talampakang kwadrado. Ang unang sumalubong sa kanila nang pumasok sila ay isang fountain at dalawang malawak na daanan para sa mga sasakyan sa gitna ng damuhan. Ang mga landas ay malinaw na nakasaad kung alin ang dapat itaboy at kung alin ang itataboy. Ang pagdaan sa fountain ay isang villa na itinayo sa paraang kamukha ng isang palasyo dumating na ang mga lingkod at binuksan ang pinto. Sa kabila ng inihanda na ang sarili para sa tanawin, hindi maiwasan ni Jasper na humanga sa kaibuturan ng pinakamayamang tao sa yaman ng probinsya habang nakatitig sa villa na napakaranggal na nakakasuka. Noong una ay nagplano si Dawson na kumain ng hapunan sa kanila sa sandaling bumalik sila sa bahay, ngunit nakatanggap siya ng isang tawag sa telepono na nagbago ng kanyang mga plano. Maraming tao sa grupo ang nagtatanong tungkol sa mga nakredit na pagbabayad. I have an inkling that Zayden must have let the news out now that he's pakang. Hindi sa banggitin na ngayon ay mayroon akong ideya ng paglilipat ng mga pondo, kailangan kong harapin ito ng personal. Kumain muna kayo sa bahay, babalik ako mamaya. Nang marinig si Dawson, sumagot si Jasper, gawin mo ang kailangan mo, Tio Schuler. Sabihin mo lang kung may maitutulong ako. Kinaway-kaway ni Dawson ang kanyang kamay. Hindi naman big deal, I have got this. Ang pangalan mismong Dawson Schuler ay sariling tatak sa probinsya. Talagang itutulak ko ito pabalik, huwag mag-alala. Pagkatapos, mabilis na umalis si Dawson. Habang pinapanood ang sasakyang paalis, nag-aalalang nagtanong si Wendy, magiging maayos din ang tatay ko, tama ba? walang paraan na hahayaan ng tatay mo na matapos ang buong imperyong ito na ginawa niya ng mag-isa. Relax, isa lang itong Zayden Hunt. Wala siyang masyadong magagawa sa papa mo, pang aaliw ni Jasper. Lumingon si Wendy kay Jasper at tinanong, ano naman sayo? Hindi pa kita nakitang nagpanik simula nang makilala kita ulit. Wala ka bang hindi kayang lutesin? Meron. Hindi inaasahan ni Wendy ang sagot ni Jasper. Ano ito? Curious na tanong ni Wendy. Ikaw, ang tanong ng iyong kaligayahan at hinaharap ay isang napakahalagang problema sa akin. Tinitigan ni Jasper si Wendy at ngumisi. Nakatitig sa kawalan kay Jasper, na mula sa harap ng mga mata ni Jasper ang fair at buwi checks ni Wendy. Napaatras si Wendy sa kahihiyan. Ang sweet mo magsalita. Kasabay nito, tumakas ang dilag, ang kanyang panimulang malaanghel at kalmadong kalmado ay matagal na itinapon sa labas ng bintana. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 47. Pinagmamasdan ang tumatakas na pigire ni Wendy, na puno ng saya ang mga mata ni Jasper. Ang pinakakamanghamanghang panahon sa pagitan ng isang lalaki at isang babae ay sa panahong ito na malabo at hindi maliwanag. Itinuring na ni Jasper si Wendy bilang sarili niyang mahalin, at si Wendy ay hindi nagpakita ng intensyon na tumanggi. Walang paraan na ang relasyong ito ay makakatagpon ng parehong kapalaran tulad ng sa kanyang nakaraang buhay sa sandaling ito ay nagsimula. Hindi na muling nagpakita si Wendy kay Jasper hanggang sa hapunan, ngunit kahit noon ay hindi pa rin siya ng ahas na tumingin sa kanya. Ito ay tiyak na tulad ng pagkamahiyain na katulad ng isang lotus fluttering sa malamig na simoy na ginawa Wendy hitura Wendy lalo na kaakit-akit. Habang nag-uusap at nagtatawanan ang dalawa sa hapagkainan, isang utusan ang hamarang sa kanila sa pagdating ng isang bisita. Kakarili pa lang ng mensahe nang itinulak ang pinto ng vilya, at isang maingay na mag-asawa ang pumasok sa sala ng vilya. Nakabalik ka na ba, Wendy? Gulat na tanong ng magaling na damit at naka-access na babae nang makita niya si Wendy sa dining room. Magalang na sagot ni Wendy, kakabalik ko lang ngayon. Tito Zack Tita Luna, nandito ka ba para kay tatay? Nang marinig ito, nagkatinginan si na Luna at Zach bago tuluyang nagtanong si Luna, nasa bahay ba ang tatay mo, Wendy? Umiling si Wendy at tumugon, lumabas si tatay para may gawin, tita Luna. Paano kita matutulungan? Luna chuckled and answered, wala naman. Narinig ko na lang na may lumabas sa pondo ng grupo. Nagtataka kami kung kumusta ang tatay mo, kaya binisita namin siya at i-check up siya. Bahagyang naging malamig ang ekspresyon ni Wendy nang magsalita, huwag kang mag-alala, Tio Zach, Tita Luna. Paano magkakaroon ng isyo sa pagpopondo ang isang malaking grupo? At that, Luna's expression shifted quite and she stated bluntly, dyan ka nagkakamali. Hindi kailanman imposible para sa mga bagay na biglang umikot pagdating sa pagnenegosyo hindi mo alam kung ano ang posibleng mangyari, na nagdadala sa amin sa pangunahing dahilan kung bakit kami nagpunta ngayon, para hilingin sa iyong ama na bayaran ang utang niya sa amin. Wala naman masyado, around 1 million dollars lang. Ito ay orihinal na dapat ayusin sa katapusan ng susunod na buwan, ngunit ngayon ang aming pabrika ng pagkain ay hindi kumikita ng masyadong maraming kita at hindi namin maaaring ipagsapalaran. Nagalit si Wendy sa sinabi ni Luna. It's not even that big of a deal sa labas at bilang tito at tiya ko, bilang kapatid ng tatay ko, hindi mo lang tinutulungan ang tatay ko, kundi ikaw din ang unang dumating para humingi ng pera. Malungkot na tumingin na Luna at Zack nang marinig nila ang sinabi ni Wendy. Sigaw ni Luna, bullshit. Ano ang alam mo? Bata ka lang. Paano ka makikipag-usap sa iyong mga nakatatanda sa gayong saloobin? Asar ni Wendy ay kitang parang elder sa sandaling kumilos ka na parang elder. Pero sa ugali mo ngayon, anong klaseng ugali ang inaasahan mong makukuha ko? Walang galang na bata ka. Galit na galit si Luna. Kahit ang papa mo ay hindi kami kakausapin ng ganito. Sino ka sa tingin mo? Dahil hindi mo kami ituturing na tito at tiyahin mo, ipaliliwanag ko sa iyo ngayon na may utang sa akin ang pamilya mo. Iyan ay isang katotohanan. Bayaran kami ngayon, o sisimulan naming ilipat ang aming mga produkto mula sa iyong supermarket magdamag. Namutla sa galit si Wendy at napaluwa ng mapait, palagi kang mahina ang kalusugan, Tio Zach, at napakahirap ng sitwasyon sa iyong pamilya noon. Noong itinatag ni tatay ang kumpanya, hindi niya kailanman ginawa. Minsan nakalimutang tumulong sa sitwasyon ng iyong pamilya. Matagal nang nalugi ang iyong pagawaan ng pagkain kung hindi dahil sa kanya. Not to mention that my dad was the one who sponsored the opening of your factory. Sasabihin niya sa iyo na pinahiram ka niya sa halip na ibigay sa iyo ang pera kung hihilingin mo sa kanya upang hindi masira ang iyong ego. Nakuha mo ang iyong makatarungang bahagi ng pera mula sa aking pamilya sa loob ng maraming taon, ngunit naisip mo ba ang pera mula noon? Galit na itinaas ni Luna ang daliri kay Wendy at sumigaw, ano ba ang gusto mong sabihin, tanga ka? Napakaraming pera ng iyong ama, at kapatid niya si Tio Zach mo. Anong masama kong bigyan ng kaunting pera ang kapatid niya, ha? Alam kong minamaliit mo ang iyong mga mahihirap na kamag-anak, tanga kang babae, alam ko iyon. Huwag kang ang umarte, ang iyong kumpanya ay nahaharap sa isang problema. Matagal ko nang nasabi, binigyan ka na namin ng pahinga at oras kung isasaalang alang-alang namin ang katutuhan ang naghintay kami hanggang ngayon na dumating at kumatok sa iyong pinto. Kahit ano pang tingnan mo, hindi ba problema mo lahat ito? Dapat ay pinagpala kang magustuhan ni Zayden mula sa pamilyang Hanks, ngunit kailangan mo lang maglaro ng gusto para makuha at huwag pansinin siya. Kung hindi dahil sa iyo, nalutas na sana ni Mr. Hanks ang problemang ito na kinakaharap ng kumpanya para sa iyo matagal na ang nakalipas. Kaya kung gusto mong sisihin ang isang tao, sisihin mo ang iyong sarili sa pagiging mataas at makapangyarihan. Walang pakialam na tinitigan ni Wendy si Luna. No wonder na hanap ako ni Zayden kahit saan man ako magpunta. Ikaw ang lihim na nagpapalam sa kanya sa buong oras na ito. Hindi ka makapaghintay na makita akong pakasalan si Zayden, hindi ba? Ngumisi si Luna, ano bang problema ni Mr. Hanks? Sa tingin mo ba dahil mayaman kayo ng tatay mo kaya ikaw ang pinakamaganda sa mundo? Ang pamilyang Hanks ay nagtataglay ng kapangyarihan na hindi mo maaaring ihambing. Karangalan mong pakasalan siya. Paano ka naging tanga at bulag na hindi man lang makilala ang isang pagpapala kung ito ay nasa iyong mukha? Dahil sa pagkadismaya ay hindi man lang nagabalang sumagot si Wendy. Kalimutan mo na, walang paraan na makakausap ko ang mga katulad mo. Umalis ka, wala ang tatay ko. Ano ang tungkol sa pera, kung gayon? Sigaw ni Luna. Wala ka bang balak ibalik ang perang inutang mo? Ito ay higit sa isang milyong dolyar. Bayaran mo ako ngayon. Labis na nairita si Wendy at akmang tatanggihan siya ng umakbay si Jasper. Ayos lang. Hindi siya katumbas ng galit mo, pang-aaliw ni Jasper. Nilinga ni Jasper si Luna. If I heard you correct, the payment is due next month, tama. Ginagawa itong hindi makatwiran pati na rin ang labag sa batas para sa iyo na pumunta at humingi ng pera ngayon. Please umalis ka na. Napatingin si Luna kay Jasper nang may pagdududa at ngumisi, saan ka ba nang galing? Sino ka para kumilos ng mayabang sa mukha ko? Ito ay isang bagay sa pagitan ko at ng pamilya Schuller. Ano ang kinalaman nito sa iyo? Kalmadong sagot ni Jasper, ang mga isyo ni Wendy ay mga isyo ko rin. Haha. -ha. Tumawa si Luna. Iyong isyo. Oo naman, pagkatapos ay ibigay ang pera sa ngalan niya. Aalis ako kapag nakuha ko na ang pera. Napasulyap si Luna sa kanilang dalawa habang nagsasalita ito at nanunuya. Itong bastos ang dahilan kung bakit mo tinanggihan si Zayden, Wendy. Tingnan mo na lang ang mga damit na suot niya. Ano sa tingin mo ay karapat dapat siya sa iyo? With that, nilinggan ni Luna si Zack na natahimik at ngumisi, hindi mo ba susubukan na kontrolin ang pamangkin mo? Napakabata pa lamang niya at napakawalan jiyan na niya, basta nalang iniuwi ang sinumang Tom, Dick, at Harry. Sino ang nakakaalam kung gaano pa kaiyahiya ang mga bagay na ginawa niya ng privado? Kumunat ang nuo ni Zach at lumingon kay Wendy. Huwag kang magpapaloko sa mga tao sa labas, Wendy. Maraming lalaki sa labas na walang magandang gawin na pumatol lamang sa mga anak ng mayayamang pamilyang tulad mo iniisip nila na mabubuhay sila sa karangyan ng hindi nagsusumikap para dito. Eksakto, pumili ng isang taong may kakayahang, hindi isang napakasamang hitsura niya. Nagdudulot ka lang ng kahihiyan sa pamilya Schuller. Ngumisi si Luna. Kung gusto mong pag-usapan ang pagpapahiya, kayong dalawa ang nagdudulot ng kahihiyan sa pamilya Schuller. Sa tunog ng tandang, bumukas ang mga pinto ng vilya, at tumambad kay Dawson. Sa kabila ng pagod, pumasok ang lalaki sa silid na may madilim na tingin sa kanyang mga mata. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 48, The Dawson. Bumalik ka na. Bumulwak ang pagkabalisa sa puso ni na Luna at Zack nang makita si Dawson. Pagkatapos ng lahat, ang mag-asawa ay napakayaman ngayon salamat kay Dawson. Bakit hindi ako babalik? Pumunta ka dito para hanapin ako, hindi ba? galit na wika ni Dawson. Naiintindihan niya kung gusto ng mga tagalabas na guluhin siya para sa kanilang pansariling pakinabang ngayong may maliit na isyo sa grupo. Ngunit isipin na ang kanyang sariling pamilya, si Nazak at Luna, ang unang kumakatok sa kanyang pintuan para sa pera. Walang paraan na hindi magagalit si Dawson. Ang mga kilos nila ay nagpalamig sa kanyang puso. Napalitan ng madilim at maliwanag ang ekspresyon ni Luna habang nakatikom ang kanyang panga. Gusto lang naming itaguyod ang aming pamilya, Dawson. Hindi ba pwedeng magbayad ka nalang muna ng credit? Inihagis ni Dawson ang isang cheque sa mukha ni Luna, na hamarang sa kanya. Dito, isang milyon isandaan at tatlumpung libo. Kunin mo at umalis ka na. Kinuha ni Luna ang cheque. Habang hawak ang pera, hindi niya nakitang kailangan pang pigilan ang mga bagay na gusto niyang sabihin. Naikuyong niya ang kanyang pangasa sobrang galit dito ka nagkakamali, Dawson. Kahit anong gusto mo makita, magkapatid pa rin kami. Ano ang kawang gawa na ekspresyon sa iyong mukha? Nagbebenta kami sa iyo ng mga produkto at binabayaran mo kami. Kaya lang, wala ka bang ideya tungkol sa kalidad ng iyong mga produkto? Umungol si Dawson. Pagdating sa mga produkto ng parehong uri, sa iyo ang may pinakamaraming reklamo matagal ko nang itinapon ang lahat ng ito kung hindi dahil sa katotohanan na kayo ay pamilya nagiba ang ekspresyon ni Luna masama ang tingin niya kay Dawson at sa kanyang anak sapat na kaming ni maliit mo kami dahil lang sa may pera ka ang scholar group ay nalugi pa rin gusto kong makita kung ano ang gagawin mo kapag naubos ang swerte mo ang katotohanan na ikaw ay kumakatok sa aking pinto para sa pera sa sandaling may nangyaring mali sa pondo ng grupo ay nangangahulugan na alam mo na ang tungkol sa mga balita bago pa ako makaalam. Nahihiya kang makita ang Schuller Group na nabangkarot, hindi ba? Gaano karaming benepisyo ang ipinangako sa iyo ng pamilyang Hanks? Idiniin ni Dawson ang tingin kay Luna habang madilim na tanong nito. Nagiba ang ekspresyon ng mukha ni Luna habang sumisigaw. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Hindi mo alam, napangisi si Dawson. Mukha ba akong tanga sayo? Ikaw ang nagpakalat ng balita sa mga supplier, kaya sabihin sa akin kung ano ang eksaktong ipinangako sa iyo ng pamilyang Hanks. Bakit handa kang magtrabaho para sa kanila? Tumigil ka na sa pagsasalita kapag wala kang ebidensya. Ang pagiging mayaman ay hindi nagbibigay sa iyo ng karapatang Sir on ako, pangangatwiran ni Luna hindi siya naglakas loob na salubungin ang tingin ni Dawson habang hinihila niya si Zack. Pinagmasdan ni Dawson ang dalawang pigire na umalis at hindi hamarang sa kanilang daan. Ngayong nakaalis na sina Luna at Zack, tinanong ni Wendy, talaga bang pumunta sila at pumanig sa pamilya Hanks, tatay? Hindi ako sigurado noon, pero parang ngayon na, sagot ni Dawson, na dismayado. Pero nakababatang kapatid mo siya. Galit na galit si Wendy sa pagwawalang bahala sa katotohanan na sila ay nakinabang ng malaki mula sa amin sa lahat ng mga taon na ito, paano nila matutulungan ang isang estranghero kapag may nangyari sa bahay? Ganyan ang kalikasan ng tao. Umiling si Dawson at lumingon kay Jasper. Ginawa ko ang sarili ko, Jasper. Umiling si Jasper at nagtanong, kumusta naman ang mga supplier? Okay na ba ang lahat? Kumpiyansa ang sagot ni Dawson, may bigat pa rin sa pangalan ko, kaya napigilan ko ito pansamantala ngunit kailangan ko pa ring bumawi sa mga nawalang pondo o hindi ko na ito madadala pa ngumiti si Jasper ang tagumpay ay matutukoy bukas saglit na nakipagkwentuhan si Dawson kay Jasper bago siya umakyat at tinapos ang araw bahagya para mabigyan niya ng espasyo sina Jasper at Wendy bahagyang din dahil si Dawson ay nasa ilalim ng maraming stress kamakailan lamang at napagod Pagkaalis ni Dawson, nag aalalang tumingin si Wendy, ayaw ni Itay na magmukhang mahina sa harap ng ibang tao, kaya hindi niya karaniwang sinasabi sa akin ang uri ng stress na nararanasan niya. Alam kong hindi madali sa kanya. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata apat na putsyam, ganyan gumagana ang pag-ibig ng ama, timbang at Randy. Inaliw ni Jasper si Wendy, na nagsasabing, magiging maayos ang lahat pagkatapos nito. Ito na ang huling laban bukas, 'di ba? Tinitigan ni Wendy si Jasper na may nagbabagang tingin. Tumango si Jasper. Bukas ang magpapasya kung tayo ay mananalo o matatalo, kung buhay o kamatayan ang naghihintay sa atin. Pero mananalo tayo, hindi ba? Seryosong tanong ni Wendy. Ngumiti si Jasper. Oo, labis na gamaan ang loob ni Wendy sa sagot na iyon at napangiti. Halika na, ihahatid na kita sa kwarto mo. Kinaumagahan pagkatapos ng almusal, inayos ni Dawson ang kanyang schedule para sa araw na iyon at umupo sa tabi ni Wendy sa likod ni Jasper. Nabuffer ang paglipat nila ng mga aset dahil maaga nating nalaman, kaya ang pinaka-crucial ngayon ay itong labanan ng mga stock. Kung matalo tayo dito, tapos na para sa Shuler Group. Pero kung manalo tayo, magiging smooth sailing ito mula rito. Tinapik ni Dawson ang balikat ni Jasper at tiniyak ito, kahit anong mangyari, huwag mong ay pressure ang sarili mo. Nang makitang may sampung minuto pa bago magbukas ang palengke, tumango si Jasper. Tahimik ang kanyang tingin. Sabay sa isang mansyon, kausap ni Zayden ang tatlong stock trader sa kanyang harapan. Medyo kinakabahan ang lalaki habang nagsasalita, wake up, wake up. Malapit nang magbukas ang merkado, ako na. Nailipat na ang mga pondo sa account. Ang kailangan mo lang gawin ay gawin ang mga stop ayon sa aking mga order. Nakatanggap lang siya ng isang bilyong dolyar na inilipat mula sa account ng kanyang pamilya kalahating oras na ang nakalipas. Sa isang bilyong ito, buo ang tiwala ni Zayden na magagawa niyang durugan at talunin ang partidong iyon sa merkado. Nang matapos ang sampung minuto, nabuhay ang palengke. Nagsimula ang araw. Bahagyang napakorap-korap si Jasper habang pinapanood ang mga presyo ng stock para sa Heavenly Dragon Real Estate na nagsimulang tumaas sa sandaling magbukas ang merkado, ngunit hindi siya kumilos para gumawa ng kahit ano. Parang chita na nakatago sa kailaliman ng gubat, naghintay siya ng pinakamagandang pagkakataon para kumilos. Samantala, si Zayden ay nagutos sa kanyang mga negosyante ng stock na galit na galit. Bilhin mo! bilhin ang bawat stock na mayroon para sa presyong ito. Sa ilalim ng klikati ng mga daliri sa mga keyboard, ang presyo ng stock ay nagpakita ng maayos na pataas na trend. Gayunpaman, tila hindi lumitaw ang taong lumaban sa kanya kahapon para sa mga stock. Nasaan sila? Saan sila nagpunta? Kumunat ang nuon ni Zayden bago siya biglang umisi, natatakot ka ngayon, ah. Nakalipat na ang taong iyon, Mr. Hanks isang stock trader ang biglang nagsalita, at agad namang nilingga ni Zayden ang trading interface. Sa katunayan, malaking halaga ng pera ang naipasok at ang mabilis na pagtaas ng presyo ay biglang tumaas. Natigilan ang mga mamumuhunan sa bigla ang pagtalon. Ang hindi mabilang na mga mamumuhunan ay nagsimulang bumili, na nagdulot ng pag sa mga pondo ng pamumuhunan na pumapasok. Natakot ang lahat na bitawan ang magandang pagkakataong kumita ng pera itaas mo. Gusto ko ang bawat stock na mayroon. Kaawa-awa ang ekspresyon ni Zayden. Gusto mong ikumpara kung magkano ang pera natin. Oo naman, mayroon akong isang bilyong dolyar. Tama na para ilibing ka ng buhay. Ang presyo ng stock ay patuloy na tumaas, at ang bilang ng mga pondong namuhunan ni na Jasper at Zayden ay napakalaki. Ito ay isang labanan kung saan dumanak ang dugo ng hindi gumagamit ng firepower. Parehong nawala ng malay si na Jasper at Zayden. Nang malapit na umabot sa limitasyon ang presyo ng stock, sigurado si Jasper na nabaliw na si Zayden. Bahagyang tumawa si Jasper sa opisina ng Villa habang ibinebenta ang bawat stock na nabili niya sa nakalipas na dalawang araw. Ito na ang sandali na hinihintay natin. Bumulusok pataas ang sulok ng labi ni Jasper. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 50 Nakagat na ang pain, ngayon na para mag sa lambat. Malaking kawalan si Zayden sa pagkakataong ito. Walang pakialam na sabi ni Jasper habang nakatitig sa screen. Sa gilid niya, tinitigan ni Wendy ang side profile ni Jasper. Pinakamaganda daw ang hitsura ng isang lalaki kapag inilibing sa trabaho. Sa sandaling iyon, sa mga mata ni Wendy, kumikinang si Jasper. Sa loob lamang ng dalawang araw, ang mga stock sa sariling account ni Jasper pati na rin ang mga sub-account ni Dawson at Wendy ay dumating sa isang nakakatakot na halaga. Kasama iyon sa kung paano niya nak si Zayden kahapon at hinayla muli ang presyo ng stock sa limitasyon nito kanina lang. Sa sandaling iyon, naitakda na ang bitag ni Jasper. Ang natitira na lang niyang gawin ay bigyan si Zayden ng ilusyon na narito siya para lumaban hanggang kamatayan, na gusto niya ang lahat ng stock ng Heavenly Dragon Real Estate. Kung ganoon nga ang kaso, siya ang magiging dealer ng mga stock ng Heavenly Dragon Real Estate at mawawalan ng lahat ng mapagpa si Zayden. Kaya naman hindi sumuko si Zayden. Katulad ng inaasahan ni Jasper. Ibinigay ni Zayden ang lahat para lang makuha ang kanyang mga kamay sa mga nagpapalipat-lipat na stock bago pa magawa ni Jasper. Tulad ng lahat ay naging brutal, inihayag ni Jasper ang kanyang kaawa awang mga pangil ngayong kompleto na ang kanyang setup nakatago sa gubat, ang Chite sa wakas ay nakakuha ng pagkakataon na patayin ang kanyang kalaban. Walang puwang para sa mga slip-up. Nagulat siya ng buo si Zayden nang ibenta niya ang kanyang mga stock. Para bang dalawang chess player ang nagsisikap na i-outplan ang isa, isa lang sa kanila ang biglang tumayo at nawala ang laro. Nablangko ang isip ni Zayden habang pinapanood ang mga stock ng Heavenly Dragon Real Estate na sumisid. Ito ay isang aktwal na pagsisid na gumuho sa plataforma at binomba ang buong larangan ng digmaan. Ipinagpalagay ni Zayden na si Jasper ay lalaban hanggang kamatayan sa kanya, kaya hindi niya inaasahan na ang huli ay biglang mag-impake ng kanyang mga gamit at umalis. Nagbebenta ang kalaban. Ang aming mga pondo ay naabsorb na lahat para makabili ng mga stock, Mr. Hanks. Wala kaming sapat na pondo, Mr. Hanks. Nababaliw na tayo. Walang humpay na umalang ngaw ang boses ng mga stock trader habang hinihimok nila si Zayden. Nilamon ng kadiliman ang kanyang dibdib habang ang kanyang lalamunan ay nanonuyo at nangangatol. Napatitig si Zayden sa backstage ng stock market. Ito ang katapusan ng 6 na raang milyon kasama ang perang ipinuhunan niya kahapon, pati na rin ang isang bilyong dolyar na inilagay niya ngayon. Katulad noon, ang 1.7 bilyong dolyar ay naging mga fixed asset mula sa likidong daloy ng salapi. Kakakash lang ni Jasper sa pinakamataas na listahan ng presyo sa isang pagkakataon. Nakatitig sa ilang libong dolyar na pondong na iwan niya, namutla ang kutis ni Zayden. Naintindihan niya rin sa wakas. Hindi kailanman yun ni Jasper na ideal ang mga stock ng Heavenly Dragon Real Estate. Ang tanging layunin niya ay linlanggan si Zayden para mahulog siya sa bitag ng iba. Bagamat talagang nakuha na ni Zayden ang pain, hindi lang niya ipinuhunan ang bawat dolyar na mayroon siya, ngunit nailipat din niya ang isang bilyong pondo ng pamilya. Ngayon ang isang bilyong dolyar ay naging mga stock ng Heavenly Dragon Real Estate na nagkakahalaga nito, hindi natitinag at naayos. Nanalo kami, humalaklak si Jasper at bumantong hininga, ang kanyang poster ay kalmado at nakolekta. Ang labanang ito ng mga pondo ay mabilis na dumating at nawala. Wala pang dalawang oras, natapos na ang isang malagim na labanan na kinasasangkutan ng dalawang bilyong dolyar. Ang pinaka sa lahat ay kung paano hindi natakot ang mga mamumuhunan matapos ibenta ni Jasper ang lahat ng kanyang mga stock. Habang ang mamumuhunan at ang dealer ay naglalaban, ang mga retail na mamumuhunan ay isang simpleng pagkakamali lamang mula sa pagkawala ng lahat ng mayroon sila nang makita nilang nagsisimula nang bumaba ang presyo ng stock, lahat ay nagsimulang magbenta ng kanilang mga stock na para bang ang kanilang buhay ay nakasalalay dito. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 51. Habang kinuha ni Jasper ang lahat ng pondo ni Zayden, hindi binabantayan ni Jasper ang merkado, bumagsak ang mga stock ng Heavenly Dragon Real Estate. Ito ay isang pababang pabagsak. Kalimutan ang tungkol sa mga retail na mamumuhunan, ngunit maging ang mga organisasyon ay natigilan. Walang nakakaalam kung ano ang ginawa ng Heavenly Dragon Real Estate upang masaktan ang gayong mamumuhunan kaya nasira nila ang merkado nito. Magkano ang kinita mo? Tumagilid si Wendy. Hinaplos ng ilang masungit na langaw ang dulo ng ilong ni Jasper, at dinala nila ang masarap na halimuyak ng isang ginang. Hindi naman ganoon kalayo ang iniisip ni Wendy, dahil interesado lang siyang tingnan ang backstage ni Jasper ibinabawas ang mga gastos sa pangangasiwa. Ito ay kabuoang 4,578,888,542.85 dolyares. Nagsimula ako sa 3 bilyong pondo at nauwi sa humigit kumulang 4 na bilyon 500 at 70 milyon sa aking account. It's safe to say na natuyo ko na si Zayden. Nagpadala si Jasper ng 6 na raang milyon sa account ni Dawson bago ibalik ang natitirang pera sa kanyang sarili. Bilang pagbibilang ng kanyang mga kinita sa round na ito, kumita siya ng halos siyam na raang milyon matapos isama ang anim na raang milyon na pag-aari ni Dawson. Magandang Panginoon, bagamat hindi ito ang unang pagkakataon na napanood niyang kumita si Jasper, hindi pa rin makapaniwala si Wendy na nagawa niyang kumita ng siyam na raang milyon ng ganoon kadali sa loob ng dalawang araw. Habang ang kita sa ganoong bilis ay maaaring mukhang kaakit-akit, walang masyadong maraming pagkakataon na gawin ang isang bagay na tulad nito. Napakaraming salik ang kailangan, panahon, tao, at pagkakataon. Ngumiti si Jasper. Ngunit ito ay napakakul parin. rin. Napakurap si Wendy at Bam kay Dawson para ipagmalaki. Tingnan mo, tatay, nakuha ni Jasper ang lahat ng pera na niloko nila mula sa iyo pabalik. Hindi alam ni Dawson kung dapat ba siyang tumawa o umiyak. Oo, Oo, nakikita ko. The best ang boyfriend mo. Natigilan, namumula ang pisngi ni Wendy habang pinabulaanan, anong pinagsasabi mo? Magkaibigan lang kami. Tumawa ng malakas si Dawson at nagpa siya na itigil ang panunokso sa kanyang nahihiyang anak. Sa halip ay lumingon siya kay Jasper. Mayroon kang magandang kinabukasan. Sa kung paano ka kumita ng ganito, sigurado ako na hindi mo kailangang magsimula ng negosyo. Makakakita ka ng magandang ikabubuhay sa pamamagitan ng mga stock. Umiling si Jasper. Gaano man kaunlad ang stock market, umaasa pa rin ito sa operasyon ng aktwal na ekonomiya. Oo naman, maaari kang maging isang nouveau magdamag, ngunit marami ang malugi bilang kapalit. Ang mga panganib at isa ay hindi umiiral kung wala at walang sino man ang sinasabing mananalo. Tama ka. Lalong nasiyahan si Dawson kay Jasper nang makita niya kung paano na natiling mapagpakumbaba at masipag ang binata sa kabila ng kanyang tagumpay. Ito ay hindi isang katangian o isang pag-iisip na mayroon ang sino mang ordinaryong tao. Dahil naayos mo na ito, hayaan mo akong tapusin ang iba pa, kung gayon. Malaking halaga ng pera ang nawalan ng pamilya Hanks ngayon. Walang paraan na pakakawalan ko ang pagkakataong samantalahin ang tagumpay na ito at makaganti. Nagsalita si Dawson sa marangal na paraan. Bilang pinakamayamang tao sa probinsya, hindi kailanman si Dawson ang uri ng tao na makakalimutin at magpapatuloy kapag siya ay sinamantala. Ngayong nalutas na ang pinakamahalagang isyo tungkol sa pondo ng grupo, oras na para maghayganti siya. Sa pagkakataong iyon, mag-isang nakaupo si Zayden sa kwarto at mapatla ang mukha. Pinalayas niya ang tatlong stock trader. Walang buto at mahina, Inalam ni Zayden ang mga pangyayari sa nakalipas na dalawang araw at kinumpirma na isa itong bitag na itinakda ng kanyang kalaban para sa kanya. Ang tanga niya, nauna siyang tumakbo papunta dito. Sa sobrang hiya, hinawakan ni Zayden ang keyboard sa kanyang kamay at inihagis sa computer habang siya ay nagpakawala ng isang mabangis na dagandong. Maya-maya lang, tumunog ang phone niya. Nang makitang galing iyon sa kanyang ama na si Silva, Nanginginig ang kamay ni Zayden habang dinampot ang telepono. Natalo ako, Dad. Nanginginig din ang boses ni Zayden. Natahimik ang kabilang dulo ng telepono habang nagsasalita ang lalaki sa malamig na tono, galit na galit ang pamilya at kailangang managot sa nangyari dito. I'll try my best na mapanatili ang posisyon mo bilang miyembro ng pamilya para hindi ka may sakmura. Naiintindihan ko, sagot ni Zayden, ang kanyang ulo ay bumababa. Kilala mo ba kung sino ang ibang tao? Tanong ni Silva. Ngumiti ng mapait si Zaydan. Ayoko. Ang taong iyon ay kumukuha ng higit sa isang bilyong dolyar mula sa iyo pati na rin ang iyong karapatan bilang tagapagmana at sinasabi mo sa akin na hindi mo alam kung sino ito. Napaungol si Silva. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 52. Dumagdag ang dagandong ni Silva sa pahid ng pawis sa noon ni Zaydan ang isang taong may ganitong uri ng kakayahan ay tiyak na dapat maging isang malaking shot, tatay. Hahanapin ko siya, galit na galit na sagot ni Zayden. Napangisi si Silva, ang pamilya ay nawala ng isang bilyong dolyar dahil dito. Kahit na hindi mo nabanggit, walang paraan na mapapatawad ng pamilya ang taong ito. Manatiling mababa pansamantala, huwag din magtagal sa probinsya. Magbakasyon ka, hindi madaling kalaban si Dawson ang pamilya ay kailangang maghanda upang harapin ang kanyang paghihiganti. Naiintindihan mo ba kung ano ang sinusubukan kong sabihin sa iyo? Tumangging maniwala si Zayden sa ipinahihiwatig ni Silva. Hindi niya siguro may isip na atakihin ako. Sa palagay mo, paano nagawa ni Doso na gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa napakaraming natitirang mga tao at nakakuha ng magandang hawak sa titulo ng pinakamayamang tao sa probinsya sa napakatagal na panahon? Hayaan mong sabihin ko sa iyo, lahat ng alam mo tungkol kay Dawson Schuler ay ang gusto lang ng lalaking iyon na malaman mo. Hindi na nagsasayang ng laway, binabaan ni Silva si Zaydan. Naging masama at mabangis ang ekspresyon ni Zaydan. Kung ang kanyang plano ay nagtagumpay, ito ay isang bagay na alam kong kailan bago ang buong Schuler Group ay sa kanya. Ngunit sa ngayon, kalimutan ang Schuler Group, ngunit wala pa siyang isang bilyong pondo ng pamilya pati na rin ang kanyang karapatan bilang tagapagmana. F. Asterisk Sik, umungol si Zayden, dinurog at sinira ang lahat ng nasa bahay na parang baliw. I don't care who you are, but your F. Asterisk Sak the moment na malaman ko kung sino ka, B. Asterisk start ka. Kuwit, sa Shuler Villa. Nakatanggap si Dawson ng ilang tawag sa telepono at nagpunta upang gawin ang paghahanda sa paghahanda. Ako na ang bahala sa iba. Salamat, Jasper. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kung hindi dahil sa'yo. Napabuntong hininga si Dawson. Ngumiti si Jasper. Masyado kang mabait, Tio Schuler. Ang iyong mga isyo ay mga isyo ko rin. Ngumiti si Dawson at tinapik ang balikat ni Jasper. Magkakaroon ng away sa pagitan ko at ng pamilyang Hanks na darating, ngunit kapag natapos na ang insidenteng ito, ikaw at ako ay maaaring umupo at pag-usapan ang tungkol sa real estate project na iyon. I'm very intrigued. Tumango si Jasper. Ang industriya ng real estate ay magiging lubhang kumikita sa hinaharap. Hindi matalino para sa atin na pabayaan ang gayong pagkakataon. Ang mas maaga ay mas mahusay din. Sabihan mo lang ako kapag may plano ka na, Uncle Shuler. Tumango si Dawson bilang pagsang-ayon at sumulyap kay Wendy na nakangiti. Ilalagay ko si Wendy sa pangangalaga mo saglit. Kung gayon, bantayan mo siya. Bahagi ito ng aking trabaho. Hindi umatras si Jasper. Pulang pula, palihim na sinipa ni Wendy si Jasper. Masyadong casual at matapang ang lalaki sa pagsasabi ng ganoon sa harap ng kanyang ama. Ano ang ibig mong sabihin na bahagi ito ng iyong trabaho? Ipinahihiwatig mo ba na ako ay iyo? Lalong nakaramdam ng hiya si Wendy habang iniisip ito at hindi niya maiwasang sipain muli ng mahina si Jasper. Malapit ng makipaglaban sa pamilya Hanks, mabilis na pumunta si Dawson sa kumpanya pagkatapos ng mabilis na pag-uusap kina Jasper at Wendy. Bisi siyang tao. Medyo nakarelax si Jasper dahil hindi na niya nakikita ang banta sa buhay ni Wendy. Babalik tayo ngayon. Napakorap si Wendy at nagtanong. Medyo kumita lang kami, kaya ano pa bang mas magandang gawin muna kaysa mamili? Sa The Bentley Showroom, nakangiting sabi ni Jasper. Eksklusibong minahal ni Jasper ang mga Bentley mula noong nakaraan niyang buhay, ngunit ang tanging magagawa niya noon ay tumingin sa mga larawan at magpantasya tungkol sa pagmamaneho nito. Ngayong mayaman na siya para mabili ang kanyang pangarap na sasakyan nang hindi nawawala ang malaking porsyento ng kanyang pera, walang dahilan para hindi siya. Ang punto ng kumita ng pera ay gastusin ito sa mga bagay na nagdulot ng kagalakan. Noong taong 2000 kung saan ang average na kita ay halos hindi umabot sa 10,000 dolyares, ang isang kotse na madaling magamit sa isang tao ng milyon-milyong dolyar ay isang marangyang regular na sweldo na hindi maisip na mayroon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 53. Ipinaliwanag nito kung bakit sa kabila ng nasa probinsya sila, halos walang laman ang showroom ng Bentley. Ang pagdating ni na Jasper at Wendy ay nakakuha ng atensyon ng kanilang tindero, ngunit napagpasyahan nilang iwanan na lamang sila ng mapagtanto nilang mga kabataan lamang ang dalawa. Pagkatapos ng lahat, ang isang Chevrolet lamang ay halos hindi kayang bilhin ng sino mang ordinaryong tao, pabayaan ang isang Bentley na bukod sa higit sa milyon-milyong dolyar. Hindi ganoon ang pag-iisip ni Jasper, dahil nakita niya si Bentley Malsan na matagal na niyang hinahangad sa sandaling pumasok siya sa pintuan. Isa sa mga mas malaking bagay tungkol sa mga tatak tulad ng Bentley at Rolls Royce ay ang kanilang mga klasikal na disenyo. Iyon ang dahilan kung bakit ang Bentley ngayon ay hindi masyadong mukhang iba sa Bentley ng 20 taon mamaya. Mula sa walang klasikal na cylindrical na mga headlight hanggang sa malakas na air intake grill, Hanggang sa double wing na logo ng Bentley na hanggang sa karangalan at kaya limutan, ito ay isang iconic na disenyo ng brand na hindi malilimutan ng sino mang tao. Interesado ba kayong dalawa na bilhin itong Mausan, Sir? Marami pa akong masasabi sa iyo tungkol dito. Isang mahinang boses ang narinig mula sa gilid. Napalingon si Jasper at napagtantong isa pala itong babaeng na castells uniform. Mukha siyang bata at may hawak na map habang nililinis ang lugar. Pasulyap-sulyap sa mga matatandang tindero na nag-uusap sa isang bilog sa hindi kalayuan, agad na naunawaan ni Jasper ang babaeng ito ay bagong trabaho at may diskriminasyon. Oo, pumunta ako para tingnan, sagot ni Jasper. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang nag-pipe up ang isang tindera sa tonong panunuya sa hindi kalayuan. Hindi ka makakaasa na maghahanap ka ng magagandang pagkakataon sa negosyo na kasing bulag mo, Zina kung ang tao ay mukhang kasing edad mo, paano siya makakabili ng isang Bentley? Namula si Zina at nag-ipon ng lakas para magsalita. Customer pa rin siya. Hindi alintana kung bumili siya sa amin o hindi, dapat kong gawin ang aking bahagi. F asterisk et king idiot. Ang isa pang tindera ay kinutsa at kinurot ng walang galang, a country girl will always be a country girl. Hinding hindi niya may kukumpara sa amin ang mga tagalungsod. Wala siyang utak ang mga salita ng babae ay nagdulot ng tawa ng ilan pang tindera. Mas hinigpitan ni Zina ang map sa mapanuksong tawa na tinutukan sa kanya. Pakiramdam niya ay mababa, tumitig siya sa lupa at hindi nang ahas na lumaban. Sa tingin ko, ayos lang ang ginagawa mo, mahinahong wika ni Jasper, hindi mo kailangang bigyang pansin kung ano ang iniisip ng ibang tao tungkol sa iyo. Tumangala si Zina kay Jasper at binigyan ng pilit ng iti. Pwede ko bang subukan ang pakiramdam? Tanong na tanong ni Jasper. Mariing tumanggaw si Zina. Oo, kaya mo. Akmang bubuksan na ni Jasper ang pinto at uupo sa loob, biglang sumigaw ang tindera na kanina pa nakita sa kanila. Hoy, tahan na. Napalingon si Jasper nang makita ang papalapit na tindera. Magsasalita na sana siya, ngunit mas mabilis ang hakbang niya. Ano sa tingin mo ang hinahawakan mo? May ideya ka ba kung gaano kamahal ang kotseng ito? Huwag hawakan ito kung hindi mo ito bibilhin. Hindi mo mababayaran ang pag-aayos kung masira mo ito. Ikaw din, Zina. Huwag hayaan ang sino mang mahirap na tao na lumabas sa asol na hawakan ang kotse. Sino ang mananagot kung may mangyari? Gusto mo pa ba ang trabaho mo? Ngunit ang layunin ng isang showroom ay iyon. Namula si Zina habang sinusubukang makipagtalo. Gayunpaman, Nagambala siya ng inis na tindera. Anong alam mo? Babaeng tagabayan ka lang. Kung sasabihin kung hindi mo siya pwedeng hawakan, ibig sabihin hindi mo siya mahawakan. With that, itinulak ng tindera ang kamay ni Jasper na may kasamang disdain at naiinis na ekspresyon bago kumuha ng tuwalya para panasan ang door handle ng sasakyan na katatapos lang nahawakan ni Jasper. Parang nadumihan ito ng haplos ni Jasper. Hindi ba ang punto ng isang showroom para subukan ng mga tao at makita kung ano ang pakiramdam ng kotse? Malamig na tanong ni Jasper. Ngumuso ang tindera. Para sa mga tao na subukan at makita kung ano ang pakiramdam, hindi para sa mga mahihirap na tulad mo. Kailangan kong habulin ang mga tulad mo ng ilang beses bawat buwan. Kayong mga tao ay parang hindi na magpapatuloy sa inyong buhay kapag nakakita kayo ng mamahaling sasakyan sa palagay mo ay dahil hinawakan mo ito pagkatapos ikaw ay isang malaking pagbaril ngayon. Nakita ko ang higit sa sapat. Naiinis ka sa akin. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 54. Sa tabi nila, napakunot ang nuo ni Wendy sa inasta at pagpili ng mga salita ng tindera. Hindi ba medyo hindi katanggap-tanggap ang serbisyo mo? Paano ka makakapagtrabaho sa pagbebenta na may ganoong ugali? Oh. Sinilip ng tindera si Wendy at Minishan. Hindi mo ba alam kung nasaan ka? Ito ang Bentley showroom. Ang bawat kotse dito ay walang ilang milyong dolyar. Aaminin ko na mayroon kang lubos na panlasa na nagmadali para sa Malsan sa sandaling pumasok ka. Hindi mo ito kayang bayaran kahit anong tingin mo rito, kaya bakit kailangan nating maging magalang sa iyo? Paano mo nalaman na hindi namin ito mababayaran? Naiinis si Wendy. Napatawa ang tindera na parang sinabihan siya ng isang magandang biro. Linukan ko itong tuwalya kung kaya mo ito, paano iyon? Pagkatapos, inawayan ng tindera ang kanyang kamay para iritado silang itaboy. Enough is enough. Nakita mo na, kaya tumigil ka na dito na parang nakakasira ng paningin. Seryoso, paano ka nagkaroon ng dignidad na pumasok dito kung gaano ka kahirap? Nang matapos siyang magsalita, ibinigay ni Jasper kay Zina ang kanyang bank card. Isulat ang kontrata at i swipe ang card. Magbabayad ako ng buo. Itinuro ni Jasper ang Bentley Malsan. Kukunin ko itong Malsan. Dahil doon, tumingin si Jasper sa nakanganga na tindera at bahagyang nagsalita, lunukan mo ang tuwalya. Halos hindi mabigat ang kanyang tono at hindi masyadong malakas ang kanyang boses, ngunit nag-iwan ito ng dumadagandong na nakabigla sa pandinig ng tindera. Nakatitig ang tindera sa bank card na nasa kamay ni Zina. Nabalik siya sa realidad at malamig na tumikim, hindi na bigla. Sa tingin mo kaya mong magbiro gamit ang isang simpleng bank card. Ang kotseng ito ay kulang ng 6.8 milyong dolyar. Hindi kami nagbibigay ng mga diskwento. Paano ka magkakaroon ng napakaraming pera sa iyong card? Hindi mo lang alam kung kailan kahihinto. Ayaw ni Jasper na mag ng oras sa kanya. Isulat mo ang kontrata, pakiusap. Lumingon si Jasper kay Zina. Ha! Sa wakas ay nag si Zina at napatitig ng masama kay Jasper. Teka, bibili ka talaga. Talagang bibili ako. Isang nakakapagpalakas ng ngiti ang isinalubong sa kanya ni Jasper. Agad na tumakbo si Zina na may hawak na bank card. Maya-maya, lumapit si Zina na may dalang nakaprint na kontrata at mga tamang dokumento para sa procedure. Sa mga tingin ng lahat, inilagay ni Jasper ang password at nagbayad ng 6.8 milyong dolyar gamit ang kanyang bank card. Napabuntong hininga ang lahat dahil sa pagtataka. Bagamat may mga taong sapat na mayaman upang bumili ng mga Bentley noong taong 2000, sila ay mga makapangyarihang big shot na lumitaw. Malamang na ang mga taong ito ay bumili ng kotse ng personal, dahil kadalasan ay may ibang taong gumawa nito para sa kanila. Sa makatuwid, mula nang magbukas ito, ito ang unang kotse na naibenta ng showroom. Maaaring kumita ng mga komisyon mula sa pagbebenta ng mga kotse, at ipinagbibili ito, nakakuha si Zina ng hindi bababa sa 20,000 dolyares. 20,000 sa taong 2,000 ay katumbas ng taunang kita ng karaniwang mamamayan. Naiingit na tumingin kay Zina ang mga miyembro ng sales department. Samantala, Tuwang-tuwa siya at nagpasalamat sa Diyos sa kanyang mga pagpapala. Ang tanging namumutlang tao sa silid ay ang tindera na nanunuya sa kanila kanina. So, ano pa hinihintay mo lunukan ang tuwalya? Malamig na wika ni Jasper habang pinipirmahan ang kontrata. Ang kutis ng tindera ay mapatla, at habang siya ay mapait, naunawaan niya na hindi niya kayang masaktan ang isang taong may kapangyarihang bumili ng Bentley. Sa sandaling iyon, gusto na niyang mamatay. Ay, I'm sorry, sir. Umiyak ang tindera. Nakalimutan mo na ba ang pangako mo? Malamig na tanong ni Jasper. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 55. Dahil hindi pinasadya ni Jasper ang kanyang gamit ang mga karagdagang aksesori, hindi nagtagal ay natapos na niya ang pamamaraan at maaaring magmaneho ng kotse pa uwi. Ang industriya ng sasakyan noong taong 2000 ay hindi kasuklam-suklam gaya ng sa darating, dahil ang nakabundle na seguro ay hindi pa bagay. Nang makuha na ni Jasper ang mga susi, pinayagan siyang magmaneho sa DMV para sa kanyang plaka kaagad. Kinuha ni Jasper ang susi ng kotse mula kay Zina at sumakay sa kotse habang nanginginig ang tindera upang ipasok ang tuwalya sa kanyang bibig. Sa pagpindot sa mga headlight, pinaandar niya ang kotse mula sa kinaroroonan nito at lumabas ng showroom. The entire time, mukhang hindi tinitingnan ni Jasper kung nakalunok ba talaga ng tuwalya ang tindera na iyon o hindi. Tumawid sa mga kalsada sakay ng kanyang anim, halos pitong milyong dolyar na kotse, tuwang-tuwa si Jasper. Bagamat ang isang kotseng ganito karang iyan ay hindi kilala sa mga ordinaryong tao sa panahon na ito, hindi maalis ang aura nito masasabi ng sino mang matalinong tao sa isang sulyap na ito ay isang mamahaling kotse. Walang pakialam si Jasper sa mga tingin ng mga tao sa paligid, ngunit tuwang-tuwa siya sa sarap na naramdaman mula sa pagkakaupo sa kanyang dream car. Wow! Iba talaga ang kotseng ito. Mas maganda pa sa BMW ko, gulat na bulalas ni Wendy sabay upo sa passenger seat. Gusto mo ba? Bibili kita ng isa kung gusto mo. Ngumiti si Jasper, ang presyo ay isang maliit na butil ng alikabok sa kanya. Hindi banggitin na ang layunin ng paggawa ng pera ay gastusin ito. Gayunpaman, umiling si Wendy. Hindi, salamat. Sa tingin ko, ang ganitong sasakyan ay mas bagay na pagmamaneho ninyo. Gusto ko ang aking maliit na BMW, ito ay maginhawa at madaling magmaneho. At saka, gusto kong kumita ng sarili kong pera. Gusto ko ang determinasyon mo tumigil ka sa trabaho mo at sumama ka sa akin kung gusto mong kumita, mungkahi ni Jasper. Sure, agad na sagot ni Wendy. Tiyak na hindi naging madali ang makakuha ng trabaho sa commercial bank, bagaman. Siguradong gusto mo nang isuko ng ganon ganun lang. Oras na ni Jasper para mabigla. Nandyan lang ako para maasa ang kakayahan ko, pero sa nakikita ko ngayon, mas natututo ako sa tabi mo kaysa sa trabaho pero kailangan mong bayaran ang sweldo ko kung gusto mo akong magtrabaho para sa iyo, bagaman, biro ni Wendy. Patas iyon. Tumawa si Jasper. Magtatrabaho ka bilang sekretarya ko ngayon, ngunit bibigyan kita ng mas sapat na posisyon kapag nakuha ko na ang sarili kong kumpanya na magtrabaho at tumakbo. Gusto mo bang magsimula ng kumpanya? Natigilan na tanong ni Wendy. tumango si Jasper. Wala akong masyadong magagawa kung one-man entity lang ako. Kanina ko pa to pinag-iisipan, kaya maghahanap na kami ngayon. Gagampanan niya ang isang mahalagang papel sa pagtulong. Hindi na kay Mick Wendy, si Jasper lamang ang nakakuha ng apat na bilyon sa loob ng maikling panahon. Kung iisipin niyang hindi gaano, ang halaga nito, wala siyang ideya kung ano ang makakapagpasaya sa kanya. Gaya ng sinabi niya, hindi bumalik si Jasper sa lungsod. Sa halip, lumihis siya at nagmamaneho papunta sa gitna ng ekonomiya ng bansa, Andrews. Habang ang Andrews ay hindi gaanong umunlad, mayroon ng mga palatandaan na ito ang sentro ng ekonomiya ng Alexandria. Pagkatapos ng apat hanggang limang oras na pagmamaneho, nakarating sina Jasper at Wendy sa isang mukhang modernong gusali sa gitna ng lungsod ng Andrews. Warsoft Alexandria Technical Support Center. Ito ang destinasyon ng paglalakbay ni Jasper ang taong hinahanap niya ay ang kasalukuyang General Manager ng Technical Support Center na ito. Siya si Jack Tanner. Sa hinaharap, siya ay isang senior executive na pumalit sa posisyon bilang domestic president ng Warsoft at pagkatapos ay nagbitiw sa Warsoft upang magtrabaho para sa sacred bilang kanilang profesional na tagapamahala. Si nanay mismo ni Charles Granger na pumalit sa Warsoft, Nagsimulang magtrabaho si Jack sa pamunahing pamamahala nito bilang isang taong may lahing oriental. Sa pag-alis sa Warsaw, itinulak ni Jack ang sacred sa pinakamalakas na merkado sa mundo at tinulungan si Quaid Chandler na maging pinakamalaking tao sa bansa. Naisip ni Jasper na ang gayong tao ang magiging perpektong pagpipilian upang tulungan siya sa pagsisimula ng kanyang imperyo. Hindi sa banggitin na siya ay dapat na sa kanyang pinakamababa sa sandaling ito sa oras. Naisip ni Wendy na mali ang narinig niyang sinabi sa kanya ni Jasper kung anong klaseng tao ang hinahanap niya. Sigurado ka bang aalis siya sa Warsaw para magsimula ng negosyo sa iyo, Jasper? Hindi maiwasang magtanong ni Wendy. Definitely, because I know what he wants and I can give it to him, nakangiting sabi ni Jasper habang nakatitig sa mukhang modernong gusali sa harapan niya. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 56 Nang marinig ang mga salita ni Jasper, tanong ni Wendy, ano ang gusto niya? Ang kailangan ng isang manager na ang pinakamataas na ambisyon ay maisakatuparan ang kanyang mga mithiin ay isang yugto kung saan maipapakita niya ang kanyang tunay na mga talento. Ngumiti si Jasper. Nagkataon, iyon mismo ang iniaalok ko. Hindi lubos na naunawaan ni Wendy, ngunit tila isang bagay na napakahusay. Sa halip na dalhin si Wendy sa opisina ni Jack, pumunta si Jasper sa isang coffee shop kasama niya. Nabasa ng maigi ang autobiography ni Jack. Alam ni Jasper na ang coffee shop na ito ang lugar na pinakagusto ni Jack habang nagtatrabaho siya sa Andrews. Ito ay isang lugar na sigurado siyang dadaan pagkatapos ng trabaho araw-araw. Isang cappuccino at isang Jamaican Blue Mountain, pakiusap. Pagkatapos mag-order ay sabay na umupo si na Jasper at Wendy sa tabi ng bintana. Gustong tanungin ni Wendy kung bakit hindi pumunta si Jasper sa opisina ng lalaki, pero dahil walang sinasabi si Jasper, pinigilan niya ang pagtatanong. Alam na ngayon ni Wendy kung paano ginawa ni Jasper ang mga bagay-bagay, kabilang ang katotohanan kung paano siya palaging magplano bago siya kumilos. Sa bawat oras na kumilos siya, ito ay palaging may isang daang porsyento na rate ng tagumpay. Pagkaraan ng sampung minuto, itinulak ang mga pinto sa coffee shop at pumasok ang isang hindi kaakit-akit na lalaki na nakasot. Ang karaniwan, Mr. Tanner. Parang pamilyar sa kanya ang server at nakangiting nagtanong. Ye, yeah, sagot ni Jack at pumunta sa table na palagi niyang inuupuan. Gayunpaman, laking gulat niya nang mapagtantong may isang batang mag-asawang nakaupo na doon. Hindi nagkomento si Jack sa katutuhan ng ninakaw nila ang kanyang upuan at binigyan si Jasper ng isang magalang nangiti ngiti bago siya naghanap ng bakanteng mesa. Saktong paglingon ni Jack para maghanap ng mauupuan ay nagsalita si Jasper. Ito ang mesa na nakagawian mong inuupuan nitong nakaraang taon, Mr. Chandler. Humihingi ako ng paumanhin sa pag-okupa nito ngayon. Paano mo gustong umupo at mag-chat? Gulat na tiningnan ni Jack si Jasper, ngunit hindi ito dahil sa curious siya kung paano nalaman ng iba ang tungkol sa kanya. Pagkatapos ng lahat, lumabas siya sa mga magasin sa domestic finance sa lahat ng oras. May pahiwatig si Jack na dumating ang binatang ito para sa kanya. Kilala ba kita? tanong ni Jack. Hindi, pero gawin mo ngayon. Hi, ako si Jasper Lane. Tumayo si Jasper at inabot ang kamay niya sa Baynety. Ngumiti si Jack at kinamayan si Jasper, kinuha ang imbitasyon na maupo. Unang natulala sa kagandahan ni Wendy, nilinggan ni Jack si Jasper. Paano kita matutulungan, Mr. Lane? Humigop ng kape si Jasper at ngumiti. Ikaw lang ang empleyado sa kasaysayan na ginawaran ng Weresoft's Granger Excellence Prize dalawang beses na magkasunod, Mr. Tanner. Mukhang tuwang-tuwa sa iyo ang management team ng Weresoft, kasama na si Mr. Granger, ang pinakamalaking tao sa mundo. Ngunit mukhang hindi ka masyadong masaya na nagtatrabaho sa Weresoft. Ikaw ba, Mr. Tanner? Hindi napigilan ni Jack na mapangiti. Masayang-masaya ako sa trabaho ko at wala akong balak mag-resign at magtrabaho sa iba. I'd appreciate it if you headhunters don't look for me again. Kinuha ni Jack si Jasper bilang headhunter. Ngumiti si Jasper at dumiretso sa punto. Hindi ako headhunter, pero pumunta ako dito ngayon para imbitahan kang sumali sa kumpanya ko, Mr. Tanner. Hindi alam ni Jack kung matatawa ba siya o ngingiti habang nakatingin kay Jasper. Tumayo siya at sinabing, pasensya na po Mr. Lane mayroon akong mga lugar upang maging. Ipagpatuloy natin ito sa ibang pagkakataon. Pakiramdam ni Jack ay nag-aaksaya siya ng kanyang oras sa pagpapasaya sa mapangahas na lalaking ito na lumapit sa kanya at humiling sa kanya na magtrabaho para sa kanya. Alam mo, Mr. Tanner, sineseryoso ng isang moderno na kumpanya ang integridad ng kanilang mga empleyado ang mga kahihinatnan ay magiging kakilakilabot kung ang balita ng isang mapanlinlang na empleyado ay lumabas sa ibabaw. Nabubuhay ka rin sa takot, hindi ba, Mr. Tanner? Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 57, casual na wika ni Jasper habang nilalaro ang tasa ng kape sa kanyang mga kamay. Ang paalis na frame ni Jack ay nagyelo sa kinauupuan niya habang galit na galit na tumingin kay Jasper, na inilabas ang mga salitang, parang hindi ko naiintindihan ang ibig mong sabihin. Tumangala si Jasper kay Jack at ngumiti. Ang iyong D sa Computer Science sa Fornia State University of Technology ay peke. Ang tono ni Jasper ay hindi isang tanong, sa halip ay isang pahayag na nagdadala ng ganap na katiyakan. Sa kanyang nakaraang buhay, ilang taon na lang bago mahayag ang mga huwad na kwalifikasyon ni Jack. Nagdulot ito ng malaking problema sa kanya na naging isa sa mga dahilan kung bakit niya iniwan ang Worse off. Nagiba ang ekspresyon ni Jack sa pahayag at ang lalaki ay nahiya. Anong gusto mo? Hindi ko sinusubukang takutin ka, Mr. Tanner, ngunit sigurado ako na ginugugol mo ang bawat sandali sa pag-aalala tungkol sa iyong huwad na sertipiko ng edukasyon. Ang kasinungalingan ay palaging magiging kasinungalingan at ilang oras na lang bago malaman ng mga tao. Kalmadong tumingin si Jasper kay Jack. Sa halip na patuloy na mag sa isang bagay na tulad nito, hindi ba mas mabuting tanggapin ang imbitasyon ng isang kumpanyang humahanga sa iyo at handang tanggapin itong kapintasan mo? Napangisi si Jack. Ang taon ng sweldo ko ay apat na milyong dolyar. Kakayanin mo rin ba ako? Maaari kitang bayaran ng walong milyon. Tumayo si Jasper para salubungin ang tingin ni Jack. Sulit ka sa presyong iyon. Napakunot nuo si Jack at tinitigan si Jasper. Masyadong bata ang binata sa kanyang harapan. Hindi niya mahanap sa kanyang sarili na maniwala na kayang bayaran ni Jasper ang ganoong kalaking halaga. Saang kumpanya ka galing? tanong ni Jack. Wala pa akong nahahanap na kumpanya. Ngunit hangga't sumasang-ayon ka, makukuha ko ang pag aproba na kailangan para sa aking kumpanya sa lalong madaling panahon. You'll be my first employee, sagot ni Jasper nanlaki ang mga mata ni Jack habang nakatingin kay Jasper, para lang iritang iritado pagkatapos ng ilang sandali. Hindi ako makapaniwala na talagang nag-aksaya ako ng maraming oras dito kasama ka. Mr. Tanner, boses ni Jasper mula sa likuran ni Jack na tumalikod na para umalis. Mas sulit ang oras ko kaysa sa iyo, kaya sana talagang isaalang-alang mo ang proposal ko ang tinanggihan mo ay higit pa sa isang imbitasyon lamang na magtrabaho para sa akin. Ito ay isang mas maliwanag at mas magandang kinabukasan para sa iyo at isang pagkakataon na magbukas ng bagong panahon ng negosyo sa bansa. Tumigil ang mga yabag ni Jack. Natagpuan ng dalawang lalaki ang kanilang mga sarili sa isang hindi pagkakasundo. Humigop ng kaunti si Jasper sa kanyang kape. Um, medyo bitter. Samantala, sobrang kabado si Wendy na hirap na hirap siyang makahinga sa gilid. Sa paglipas ng kanilang maikling pag-uusap, nagawa niyang makahanap ng mga detalye tungkol kay Jack Tanner. Noon niya nalaman kung anong klaseng tao itong mukhang ordinaryong lalaking nauna sa kanya. Si Jack ay bahagi ng unang henerasyon ng mga profesional na tagapamahala ng bansa, at siya ay isang taong may talento na lubos na pinahahalagahan ni Wersoff ang kanyang mga kasanayan sa pamamahala ay dumating sa pinakamataas na antas ng karunungan. Ngunit ang gayong tao ay pinilit na kunin ang passive na papel sa panahon ng kanyang buong negosasyon kay Jasper, hindi nagawang magpatuloy sa pagkakasala. Tumingin si Wendy kay Jack bago bumaling kay Jasper. May ilang beses na siyang gustong magsalita, ngunit pinigilan niya ang pagnanasang gawin iyon. Natatakot siya na matambo niya si Jasper sa tempo nito. Gayunpaman, Nagaalala siyang baka magagalit si Jack at aalis. Maya-maya ay tumalikod na si Jack at lumapit kay Jasper na may madilim na tono. Gusto kong makita kung ano ang kaya mong gawin. Paano ko malalaman na hindi mo ako banibiro sa buong oras na ito? Binuksan ni Jasper ang kanyang telepono at ipinakita kay Jack ang balanse sa kanyang bank account. 4 na bilyon 500 at 78 milyong dolyares. Tinitigan ni Jack ang earth-shattering number sa maliit na screen ng phone ni Jasper at bumigat ang kanyang paghinga. Si Jack ay hindi pa nakakita ng ganoon kalaking pera sa buong buhay niya. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 58, higit sa 4 na bilyon. Ito ay isang figure na magtataas ng presyo ng dugo at sumabog ang mga art area. Pakiramdam ni Jack ay namamanhid ang kanyang anit sa nakita. Habang ang kanyang kasalukuyang amo ay si Charles Granger, ang pinakamayamang tao sa mundo, at apat na bilyong dolyar ay bahagi lamang ng kanyang kayamanan, ito ay dahil lamang sa kanyang amo si Charles. Bilang isang profesional na tagapamahala, ang taunang sweldo ni Jack ay nasa pinakamataas na sweldo ng trabaho sa bansa. Gayunpaman, natuyo ang bibig ni Jack nang makita ang isang nakakatakot na figure. Kung mayroon ka pa mga pagdududa, Mr. Tanner, maaari kang sumama sa akin sa commercial bank para ay verify ito, malinaw na wika ni Jasper. Napangiti si Jack sa kahihiyan at narinig niya ang suntok sa sinabi ni Jasper. Ayos lang yan. Siguradong wala akong dahilan para magbiro tungkol sa bagay na ito, Mr. Lane. Talaga, parehong mahalaga ang oras natin para doon. Iminuwestra ni Jasper ang upuan na inuupuan kanina ni Jack. Naunawaan kung ano ang ibig niyang sabihin, umupo muli si Jack. Naalala ni Jack ang kanyang damdamin at nagsalita, kung tatanungin ko, Mr. Lane, sa iyo ba ang lahat ng kapital mo o sa pamilya mo, o joint venture ba ito? Ngumiti si Jasper, na-update ka ba sa futures market, Mr. Tanner? Tumanggaw si Jack, hindi ko pa ito nakikisali sa aking sarili, ngunit alam ko na lumitaw ang dalawang mahiwagang retail investor sa futures market ang isa sa kanila ay nakakuha ng 10-10 milyong halaga ng kita na may ilang daang libo lamang bilang kapital sa domestic bin futures market hindi pa matagal na ang nakalipas. Habang ang isa ay humakbang pa sa mga internasyonal na krudo na naghihintay, kumikita ng napakaraming bilyon-bilyon. Maghintay, sa iyo ba ang parehong retail investor account? Natigilan si Jack sa sariling pagbabawas habang hindi makapaniwalang nakilala kay Jasper. Precisely speaking, wala akong kahit isang dolyar sa sarili ko noong isang buwan. Nakatanggap ako ng 800 million dollar na pautang gamit ang mortgage ng aking bahay, at ang 800 million na iyon ay naging ganito kalaki. Walang bakas ng pagmamayabang sa tono ni Jasper. Sa katunayan, ang lalaki ay parang nagsasalaysay muli ng isang normal na pangyayari. Nasilaw, bamulong si Jack sa kanyang sarili, ang mga tao sa bilog na pinansyal ay naghahanap ng pagkakakilanlan ng dalawang mahiwagang retail investor na ito sa buong panahon. Hindi ko akalain na ikaw yon. Magiging dumadagandong na balita kung malalaman ng publiko na pareho, account ay pagmamayari ng parehong binata. Hindi ngayon ang oras para isa publiko ito. Ngumiti si Jasper at nagtanong, kung gayon, Mr. Tanner, may iba pa ba kayong gustong malaman? Tanong ni Jack, wala akong pagdududa sa mga kakayahan mo, Mr. Lane. Pero curious ako kung anong industriya ang gusto mong pasukin. Ang mga ordinaryong empleyado ay madalas na magtanong tungkol sa sahod at serbisyo, dahil ang isang mabuting amo ay nagbibigay ng mataas na sweldo. Si Jack, gayunpaman, ay mas nag-aalala tungkol sa mga mithiin ng amo. Hindi niya maaaliw ang ideya kung hindi magkatugma ang kanilang mga mithiin. Ang ganitong antas ng kooperasyon ay mahalagang inspeksyon sa isa't isa sa pagitan ng boss at ng kanilang mga profesional na tagapamahala, kumpara sa boss na nakikipagpanayam sa mga empleyado sa isang panig. Bilang sa tanong ni Jack, sumagot si Jasper ng may lubos na katiyakan, ang internet. Sa mga alaala ng kung ano ang mangyayari sa loob ng dalawampung taon, alam na ni Jasper ang internet ay isang industriya na lumilikha ng pinakamaraming himala sa panahon na ito ang parehong Abilon Inc. at Terrizone Inc. sa hinaharap ay mga kumpanyang nakikitungo sa internet. Iyan ang mga tunay na higanti ng industriya. Nagniningning ang mga mata ni Jack habang nakatingin kay Jasper. Huwag na nating pag-usapan ang domestic market. Kahit ang mga investment group sa ibang bansa ay hindi optimistiko pagdating sa internet. Nakikita nila ang kasalukuyang kalakaran ng internet bilang isang marupok na madaling mabasag. May tiwala ka ba, Mr. Lane. Bahagyang gumiti si Jasper. Ang lahat ay napupunta sa paggawa ng kumita pagdating sa pagpapaunlad ng isang industriya. Ang tanging dahilan kung bakit hindi kumita ng pera ang mga kumpanya sa internet sa buong mundo ngayon ay dahil hindi sila nakahanap ng paraan para makita ang trapiko sa website. Bilang resulta, karamihan sa pagtaas ng trend sa market na nakikita mo ngayon ay dahil sa capital speculation hindi ko masisisi ang sino man na tawagin itong marupok dahil ito ay madudurog. Lubos din akong naniniwala na ang internet ay makakaapekto sa ating paraan ng pamumuhay sa kabuuan ng loob ng susunod na dalawampung taon. Itinuro ni Jasper ang mataong panggabing buhay ni Andrews sa labas ng coffee shop at nagsalita sa tonong sobrang kumpiyansa na nakakabaliw sa hangganan. Tingnan mo, ang bansa ay puno ng mga pagkakataon at ginto ngayon. Lilikha ako ng isang mundong napakaunlad at pagkatapos ay tatayo ako sa tuktok ng mundong ito. Handa ka bang makaligtaan ito, Jack? Nanatiling tahimik si Jack ng dalawang minuto bago niya tuluyang naisipan at inabot ang kamay kay Jasper. Inaasahan kong makatrabaho ka. Tumawa si Jasper at inabot ang kamay para makipagkamay kay Jack. Hindi ka mabibigo. Ngayong nagpasya na silang magtrabaho ng magkasama, tanong ni Jack, Kailan mo ba simulan ang kumpanya, Mr. Lane? Kailangan ko munang isumite ang aking pagbibitiw sa Wearsoft at tatagal iyon ng isang linggo. Sapat na ang isang linggo. Halika upang hanapin ako sa aking lungsod sa isang linggo. Sa pagtatatag ng partnership, umalis si Jasper sa coffee shop kasama ang dalawa pang nakasunod. Pumunta silang tatlo sa isang Italian restaurant at mas nakilala ang isa't isa habang kumakain. Maraming napag-usapan sina Jack at Jasper habang naghahapunan. kadalasan ay nagpapalitan ng mga ideya sa negosyo sa isa't isa. Nagulat si Jack nang makita sa kabila ng murang edad ni Jasper at ang buong buhay niya sa loob ng bansa, mayroon siyang matalas na pag-iisip pagdating sa pagpaplano ng negosyo at pagtingin sa mga uso. Hindi bang ditin ang pananaw ng binata ay napakatagal at marami sa kanilang mga mithiin ay nagtutugma puno ng pananabik at pananabik ang ekspresyon ni Jack nang maghiwalay sila. Hindi na siya makapaghintay na magsimula sa kumpanya ni Jasper at gumawa ng isang bagyo. Pagsakay sa kotse, napabuntong hininga si Wendy sa paghanga. Minsan gusto ko lang buksan ang utak mo at tingnan kung ano ang nangyayari sa loob, Jasper. For a professional manager like Jack with his eyes set on the sky, I don't even think he would agree if my dad who invited him, if I'm being honest. Kaya bakit siya makikinig sa iyo? Ngumiti si Jasper. Hindi mahalaga sa mga taong tulad ni Jack kung magkano ang sweldo niya taon-taon, dahil ang pagkakamit ng kanyang mga layunin at ambisyon ay mas mahalaga sa kanya. Ang kailangan niya ay isang plataforma at isang pagkakataon para gawin iyon. Kung bakit siya magre-resign sa Warsoft? Iyan ang kumpanyang may pinakamataas na presyo sa merkado sa mundo. Ang amo niya ang pinakamayamang tao sa mundo, curious na tanong ni Wendy. Napakalaki kasi ni Worseoff. Alam ni Jack na kahit gaano siya ka-outstanding, hindi nito mababago ang katotohanan na isa pa rin siyang tagalabas. Hindi niya magagamit ang kanyang pinakamahusay na kakayahan sa Worseoff, ngunit magagawa niya sa akin. Kaya naman sasama siya sa atin. Tumanggaw si Wendy na parang naiintindihan at dumungaw sa bintana para titigan ang mataong nightlife ni Andrews, bamantong hininga. Si Andrews ay tiyak na yumayabong. Ang ating bansa ay mabilis na pagunlad sa hinaharap. Ang nakikita mo ngayon ay nagsimula pa lang si Andrews. Mapupuno ng mga skyscraper ang lupain bago mo ito alam at ang Andrews ay magiging Alexandria pati na rin ang sentro ng ekonomiya ng buong mundo. Confident ang tono ni Jasper sa oras na iyon, ang aking pangalan ay ikakalat ng hindi mabilang na mga tao sa buong lungsod, pati na rin sa buong mundo. Natigilan, saglit na napatitig si Wendy kay Jasper. Siguradong may naisip siya, dahil nabasa niya ang isang magandang ngiti. Ang kanyang kagandahan ay kahawig ng daan-daang bulaklak na sabay na namumukadkad. Ang loob ng sasakyan ay biglang tinted sa isang mainit at mapagmahal na kulay. Naniniwala ako sa iyo. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata limamputsam, alam kong naniniwala ka sa akin, at ipinapangako kong tutuperin ko ito. Gusto kong kasama kita kapag nangyari iyon. Humalaklak si Jasper, naiwan ang isang kamay sa manibela habang inabot niya ang kamay ni Wendy sa kabilang kamay. Hinawakan ang kamay niya, inilagay niya ito ng bahagya sa ibabaw ng gamit. Ang ganda niya sa passenger seat ng kanyang marangyang sasakyan habang umaalis siya. Ito ay isang eksena na halos lahat ng tao ay pinagpapantasyahan. Sa sandaling iyon, si Jasper ay patungo na sa tagumpay. Ang importante ay si Wendy ang nasabing kagandahan. Nanginginig ang marupok at may slan nitong kamay sa malapad na palad ni Jasper dahil sa kahihiyan, at ang kinis ng balat nito ay hindi na niya gustong bumitaw. Hindi inaasahan ni Wendy na gagawa ng ganoong bigla ang pagkilos si Jasper. Buti na lang madilim sa loob ng sasakyan. Makikita lamang ang namumula niyang pisngi kapag panakanak ang kumikislap ang mga street lamp. Bumilis ang tibok ng puso ni Wendy nang maramdaman niyang nanlamig ang buong katawan niya. Ang konserbatibong bahagi ng kanyang isip ay nagsabi sa kanya na hindi niya hahayaang hawakan siya ni Jasper ayon sa gusto niya at dapat niyang hilahin ang kanyang kamay pabalik ngunit tinanggihan ito ng boses sa kanyang puso. Magkahawak kamay lang kami, wala naman masyado. Matapos ang ilang sandali ng pag-aalinlangan at halo-halong damdamin, pumanig si Wendy sa boses na nagsabi sa kanya ng huli. Halos ramdam na ramdam ni Jasper ang kaba at hiya ng babaeng katabi niya. Para siyang USA sa gulat. Ang mga sulok ng labi ni Jasper ay pumulupot pataas, ngunit na natiling tahimik ang lalaki kailangang marunong manligaw ang isang lalaki, pero dapat alam din niya kung kailan at saan ito gagawin. Sa mga sandaling tulad nito, ang manatiling tahimik ay mas mahusay kaysa sa anumang posibleng sabihin niya. Tahimik na tumakbo ang Bentley sa highway, at hindi umimik ang lalaki at babae sa kotse. Pinili nilang umupo sa komportableng katahimikan sa halip. Sa katahimikan ng gabi, isang bahagyang halimuyak ang inanod sa loob ng sasakyan at humila sa kanilang puso. Hating gabi na nang makarating sila sa probinsya, at pinauwi na ni Jasper si Wendy. Pupunta ako at sa Sanduan ka bukas, pagkatapos ay maaari tayong pumunta at irehistro ang kumpanya sa Bureau of Industry and Commerce ng magkasama, sabi ni Jasper. Namumula pa ang pisngi ni Wendy, at hindi siya naglakas loob na tingnan si Jasper. Nagmamadaling tunog ng pagkilala, tumakbo siya papasok sa kanyang bahay. Habang ang mga susi ng Bentley ay nakakabit sa kanyang daliri, umalis si Jasper sa distritong tinitirhan ni Wendy ng walang pakialam na mga hakbang. Kuwit, pumunta si Wendy sa commercial bank para magbitiw sa kanyang posisyon kinabukasan. Kasama si Jasper, walang pag-aalinlangan si John at pinalis ang duo sa sandaling makomplito ang proseso ng pagbibitiw. Wendy's the beauty of our bank, Jasper hindi mo alam kung gaano karaming puso ang dinudurog mo sa pag-alis sa kanya. Tretuhin mo siya ng mabuti, o bilang kanyang pamilya, hindi ka namin hahayaang gawin ang gusto mo. Si John ay isang matalinong tao. Walang paraan na makikilala niya ang nakatagong amorous air sa paligid ni na Jasper at Wendy. Iyon ang mga salitang sinabi niya. Patas na, wala akong pusong pahirapan si Wendy. Ngumiti si Jasper bago iniba ang usapan. Gusto kong magrehistro ng kumpanya, John. Nagtataka ako kung may kakilala ka mula sa aspeto ng pamamaraan ng Bureau of Industry and Commerce. Maaari mo ba akong tulungang putulin ang pila? Kulang ako sa oras. Tinapik ni John ang kanyang dibdib. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Si Mr. Ziegler mula sa Bureau ay dati kong kaklase. Sasamahan kita. Kasama si John, pumunta si na Jasper at Wendy sa opisina ng hepe ng Bureau. Dahil tumawag na si John ng maaga, si Mr. Ziegler ay lubhang madamdamin at magalang nang magkita sila. Sa kabila ng pag-iisip na inihanda ang kanyang sarili, si Mr. Ziegler ay nasaktan pa rin nang makita niya ang panimulang kapital na inaplayan ni Jasper. Isa, isang bilyon. Nakita ni Mr. Ziegler ang kanyang makatarungang bahagi ng mga bagay na uupo bilang pinuno ng Bureau, ngunit hindi niya maiwasang mamangha nang makita ang isang-isang bilyong dolyar na panimulang kapital sa ganoong panahon at panahon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 6 na po, ilang negosyo ang mayroon sa bansa na higit sa isang bilyong dolyar. Hindi pinapansin ang mga pambansa, wala pang isang daang pribadong negosyo sa loob ng bansa na higit sa isang bilyong dolyar. Nangangahulugan ito na sa sandaling merhistro ang kumpanya ni Jasper, magiging bahagi na ito ng mga nangungunang daang negosyo sa bansa. Talagang lalaki ka, Jasper. Napabuntong hininga si Mr. Ziegler sa paghanga. Salamat sa pagtulong sa akin, Mr. Ziegler, o ang buong proseso ng pagpaparehistro ay magtatagal pa. Magalang na nagpasalamat si Jasper. Mr. Ziegler wagayway kanyang kamay dismissively. Ngayong ang bawat lokal na pamahalaan ay nagsimulang humingi ng puhunan, ang mga mayayamang negosyante tulad ni Jasper ay itinuring na mga VIP saan man sila magpunta. Walang dahilan para kumilos siya ng mataas at makapangyarihan. Masyado kang mabait, ginagawa ko lang trabaho ko. Ano ang gusto mong pangalanan sa iyong kumpanya? Sinuliapan ni Jasper si Wendy na napangiti at binigay ang pangalang na isip niya noon paman. JW Capital Natigilan si Wendy, tapos na mula ang mukha. Ang huling inaasahan niya ay ang pangalan ni Jasper ang kumpanya na may kombinasyon ng kanilang mga pangalan. Sige, JW Capital ito. Malakas na tumawa si Mr. Ziegler at iwinagayway ang kanyang kamay upang ilagay sa kanyang mga empleyado ang mga opinyon ng impormasyon sa system. Makalipas ang kalahating oras, dala ang lahat ng papel ng Bureau of Industry and Commerce sa kanyang mga kamay, nagpaalam si Jasper kay Mr. Ziegler at John. Ang mga lalaki mula sa Royce Villa ay nagkikita para sa hapunan sa Sheraton, Jasper, at gusto nilang imbitahan kita. Hindi ka ba sasama sa amin? Nakangiting tanong ni John kay Jasper. Tumanggong si Jasper. Oo naman. Doon ako mamayang gabi. Nang makitang sumang-ayon si Jasper, napatawa si John. Sige, see you tonight. Kumaway si Jasper. Pinagmasdan ng dalawa si Jasper at Wendy na sumakay sa Bentley at nagmaneho. Nilinggan ni Mr. Ziegler si John at napabuntong hininga sa paghanga. Anong banal na nila lang si Jasper, John? Iyan ay isang impyerno ng isang kapital. Huwag mo na masyadong isipin. Hindi naman siya galing sa isang malaking pamilya. Ang lahat ng iyon ay sarili niyang pagsusumikap. Humalaklak si John. Hindi niya maiwasang mapahiya sa ekspresyon ng gulat sa mukha ni Mr. Ziegler. Hindi rin ako naniniwala sa umpisa, pero parang naiintindihan ko na ngayon. Ang ilang mga tao ay ipinanganak na mas matalino kaysa sa iba. Hindi ito isang bagay na maihahambing natin. Talaga, tumanggaw si Mr. Ziegler at Nanandres. Ibilang mo ako para sa hapunan ngayong gabi. Tanong ni Mr. Ziegler. Ngumiti si John. Isang karangalan na makasama namin ang dakilang Mr. Ziegler. Kuwit. Nakaupo sa kotse, hinawakan ni Wendy ang file ng mga dokumento sa kanyang kamay. Maaaring sila ay tila ilang opisyal na mga papeles at selyo kapag ang totoo, hawak nila ang mga kwalifikasyon ng isang bilyong dolyar na kumpanya. At saka, binigyan ng kumpanya ng isang pangalan na kombinasyon nila ni Jasper. Nakaramdam ng init sa loob, nilinggan ni Wendy si Jasper. Nabalitaan ko na ikaw, si Pangulong Jackson, at ang iba ay may reservasyon ng hapunan sa Sheraton. Tumango si Jasper, lahat sila ay connection. Hindi ka makakapagnegosyo kung walang kaunting kaibigan dito at doon. Ito ay pareho kahit sa ang industriya ka nagtatrabaho. May ilang tao na kailangan mo lang libangin. Paliwanag ni Wendy, hindi ko naisip na sabihin ito sa iyo noon, pero naaalala mo ba si Ivan? Classmate namin siya dati nung high school. Kanina pa niya ako tinawag at sinabing may high school reunion sa Sheraton ngayong gabi. Ayokong sumama, pero kinukumbinsi niya ang ilang kaklase kong babae na dati kong kaibigan at paulit-ulit akong sinasabihan. Doon ka rin magdi-dinner ha. Paano mo gustong pumunta at sumama sa akin? Mungkahi ni Wendy. Bakit walang tumawag sa akin, kung gayon? Mapaglarong tanong ni Jasper. Alam mo kung paano ang mga tao, kung gaano nila kahilig ang pagtingin sa iba. As far as they're concerned, kawawa ka lang. Sa tingin ko, kumita si Ivan ng kaunti sa stock market ngayong taon, kaya tumawag siya sa kanila, medyo mayayamang kaklase para magsama-sama kaya hindi kanya tinawagan. Medyo naasar si Wendy. Si Ivan ba ay nagsisikap na ituloy ka sa buong oras na ito? Tanong ni Jasper, mabilis na tinanggihan ni Wendy ang paniwala. Imposible. Ni hindi nga kami nagkakasundo. Mukhang kailangan kong pumunta sa reunion kung gayon.